how to check how do you check how do you check Hello and welcome back po sa ating uh, online tutorials. And ngayon po ang magiging topic natin ay 3ds Max Essential Training Series 1 kasi marami pong topic ang itatakal natin along the way. I mean sa mga future pong uh, session. Kaya ginawa po natin ng series. So, Series 1, nakapolo po dito yung preferencing, file linking, interfacing, modeling, primitive modeling, poly editing, AEC element. Yung pong poly editing medyo mahaba po 'yon kaya malamang ang uh, poly editing natin magkakaroon po ng uh, part 1, part 2. So mapupunta po sa series 2 po 'yon. So ano bang ma mamimit natin or ano bang matututunan natin sa 3DS Max na to? Uh, dito po itatakil natin more on paano mag-set previous Max para sa project ninyo. Paano mag-model, paano mag-modify, paano maglagay ng materials, paano mag-render, mag-animate, tsaka mag-rigging. May topic po tayo kung paano tayo mag-rig ng, ng sasakyan o ng tao. Ayan po yung magiging topic natin. And may topic din po tayo dito na B-Ray uh, Render. So, mahaba-haba rin po topic yung sa b -ray. So malamang ilalagay po natin sa another session yon, 3DS Max uh, advanced training naman po yon. Meron din po tayong uh, corona rendering. So meron mas so, malamang mapapalagay po yon sa 3DS Max advanced sa uh, 1 and 2. Malamang ganun po 'yung mangyayari. Or series seriesari po. Series 1 2 3 4 5 6 7 as long na Or, I mean, uh, hanggang matapos po yung buong topic ng 3ds Max. So, ano ba nang hindi natin may include dito? Hindi uh, po natin mayasama yung sa papagawa ng script. Ayan, hindi na po natin isasama. Pero, tuturo print natin kung paano mag-load ng script. Ayan. So, yun lang po. And, uh, start up po tayo. Okay, so, ang gagamitin po nating version ngayon ay 3ds Max 20. Check po natin. Ayan 20 2019. Pero in the middle ng ating series, uh, ayan. So, kikita po ninyo dito na start ako then 3ds Max. So, i-open ko po ay ayan. Nakaranas admin. And mamaya po mag-open tayo ng 3ds Max na hindi naman nakaranas sa admin para alam nyo po yung difference ng dalawa. So along the way po or malamang separate topic po yung bagong version ng 3ds Max 2022 version. Ipapaliwanag po natin or ipapakita natin ano yung mga bagong features nila. So yun po yun. Okay so yan nag start na po yung 3ds Max natin. Yan, may error ng konti. Oh, anyway. Yan, kay Sir Brian. Welcome, Sir Brian. Ayan, shout out kay Sir Brian. Ayan. So, habang nag start uh, hayaan lang po muna mag-start. Ayan, so... Sa preferencing po, uh, papakita natin kung paano tayo mag-set ng 3ds max yung po mga basic settings po ng 3ds Max kung paano tayo mag-uumpisa ng project. And sa file linking, papakita na natin kung paano tayo mag-link ng AutoCAD file going to 3ds Max. Ayan. Ano yung mga dos and pros? Cons and, uh, pros and cons pala. Ayan. Ipapakita natin. Ayan. So, nag-open na po ang 3ds Max. Ayan. Medyo mabagal po na konti kasi... Uh, po siya ng memory kasi po uh, naka live stream po tayo ngayon ayan and doon naman sa so yung po yung pinakita natin sa file linking sa interfacing naman syempre kung paano natin i-set yung interface ng 3ds max para sa ating project i mean normally user interface po yung tawag doon. Dahil sa primitive modeling, papakita naman natin kung paano mag-model tayo using yung mga common object, I mean common primitive object. Then sa AAC element, papakita naman natin ano yung mga built-in uh, built elements na nasa 3ds Max na pwede nating magamit katulad ng wall, ng doors, ng window, ng railing, ng stair, ayan. Sa poly editing, uh, ayan po. Iko-combine natin sa primitive modeling Ayan, medyo mahaba-haba po yun. Okay, so naka-open na po yung 3DS Max natin. So, ito na po yun. To start, uh, so nakikita natin, uh, ito po yung main tab natin sa taas. So, menu. Ayan, file, edit, tools, group, window, yan po yung mga menu na tinatawag. Kung may added menu po dyan, mga special menu na po yun. Pero ito po yung basic na minus ng 3DS Max. Then, ito yung mga natin toolbar sa gilid. Yung toolbar natin, ano po yan, uh, pwedeng, pwede nyo pong i-peel off dun sa main nya, at pwede nyo pong i-position anywhere sa screen. Ayan, katulad sa side, ayan, largahan nyo lang po. Pwede rin sa kabilang side, ayan, pag kumapit, larga. Pwede rin sa bottom, ayan, pag kumapit, larga. Ayan po yan, pwede na rin natin ibalik sa dati. Ayan. Yan po toolbar na tinatawag. And, kung minsan nag-open kayo ng 3 Max, wala yung ibang toolbar, ang um, ganito po yung gawin nyo lang, I right click nyo lang po sa sa toolbar, anywhere sa toolbar, normally sa empty space or sa pagitan ng bawat tools, bawat po ito. Ayan, right click, kung ayaw, dito sa empty space ng toolbar, ayan, ayaw po yung mga available toolbar. So, v toolbar, kung ano po yung current na ni right click ko. So, ito po yung makikita. Halimbawa, dito ako nag right click. Ayan, layer. So, ito yung layer toolbar natin. Halimbawa, dito ako. Ayan, main toolbar. So, yan po yung mga available toolbar katulad ng ribbon. Ito yung ribbon panel natin. O, ribbon tab. Ayan. So, wala pang laman. Ayan. Pero, pag nag create tayo, kunyari ng object, ayan, makikita na natin yung ano, yung ribbon or hindi pa active yung ribbon natin. Hilahin natin. Anyway, so tanggalin ko muna yung ribbon para para po yung space natin mas lumaki. So right click ribbon. Tanggalin natin yung ribbon muna for the meantime. Yeah. Tapos right click ulit, halimbawa kailangan natin ng iba pang toolbar, katong animation layer, axis constraint, brush preset. Naadya lang po 'yan. Halimbawa, snap. Ito na yung snap natin. Snap toolbar. Kaya, Right click. Ayan, mawawala. So, yan po yung pag-a-activate ng toolbar natin. Ngayon, kung gusto nyo makita naman lahat ng floating toolbar, floating toolbar po ang tawag natin doon. Ito na yaman yung mga naka-tawag dito ay dock, naka-dock na toolbar. So, punta po tayo ng, uh, say, customize, show UI, ayan po yun. No? Main toolbar, trackbar, yung nasa ilalim, ito po yung trackbar. Ribbon. Ito naman yung kanina. Ribbon din. So, medyo walang laman. Actually, meron po yan. Kaya lang nga. Uh, medyo nag bottleneck yata yung memory ng computer. Yung graphic niya. So, customize, show UI, ribbon. Customize, mino, show UI. Ito naman, show floating plot, uh, toolbar. Ito yung mga naka-float na toolbar. Yan siya. Yan yung iniisa-isa natin kanina. So, pwede natin tanggalin. Pwede ibalik. Pwede mong isa-isahin. So, paano yun? Right click. Tapos, animation layer. Click. Tanggalin nga lang po yung checkmark. Mahuwala yung toolbar doon. So, para isahang kumanda lang, punta ko ng customize menu. Show UI. Then, uh, show floating toolbar. Ah, ito na pala. No? Naklik na pala natin. Ayan, wala na siya. Na. So, nakita na natin toolbar. Next, ito po naman yung tinatawag nating uh, pakita natin. Show main toolbar, command panel. So, pag inalis na natin to, nawawala yung command panel natin. Customize menu, show UI, then command panel. Ayan po siya. Yung command po, panel po natin, pwede rin yung madrag yan kung saan nyo po gustong dalhin. Bawa dito, kabilang side. Kaya possible yon. Ayan. Pag po nag, nag uh, kulay, blue, hindi ko lang alam po sa ibang uh, interface kung blue din. Ayan, mag, mag snap na yan dyan. So, kung gusto natin ibalik, right click, ah, uh, I mean, click and drag, papunta sa original position niya. Or, pwede rin pong right click, tapos, duck to left or right. left. Ito na. Right click, duck to right. Ayan. Ganun po yon. Sa so, iba ba naman, nadyan namin yung truck, track bar, track bar, sorry, track bar, kung tawagin po natin kung saan po nandiyan yung mga timeline, yung time, uh, time slider natin para sa animation. And, ayan. Ito naman, na uh, navigation tools natin. Sa ilalim, mamaya pakita natin. Ayan. Siguro, yan na po muna. Yan, tinatawag nating uh, laman ng default ng 3ds Max. So, sa default ng 3ds Max, wala po itong v ray na to. Ito. Uh, Ini-install po yan para sa rendering natin. Eh, yung nakikita nyo ay apat na viewport. Ito ay nakalagay top view. Ito ay front. Ito ay perspective. Ito naman left. Create ako ng isang object. Ayan. So nakita natin top view. Nakita natin front side. Nakita natin left. Tsaka perspective. Para makita natin shade mode, katulad po nito, naka shade mode. Dito naka wireframe mode. F3 and F4 lang po yon. F3, ayan. Kung saan viewport tayo naka-highlight, yun po yung mag i activate Ano ba? Ito. Inactivate natin yung front. F3, makikita po yon. F3, mawawala yung shade mode. Yung F4 naman, para makita naman natin yung mga line ng ating object. So, F3, ayan. So, hindi nyo, ito. Zoom natin. Ang zooming naman natin, ano, yung pong middle mouse button natin. Ayan. Zoom natin yung perspective. Makita nyo, hindi natin kita yung linya. So, pag press natin ng F4, makita natin yung linya. Ayan. Ayan, yung line line na yan. Yung line na yan, kulay puti. F4, hindi mo makikita yun. No? Hindi makita. Ayan. Pero pag naka F4, makikita. So, yan po yung pag-preview naman ng object. F3, F4 para sa shade mode, tsaka sa wireframe mode. Okay, back po tayo sa viewport. Yung viewport na nakikita natin, meron pa sa taas. Ayan. Positive sign, pangalan ng viewport, tapos yung standard, tapos wireframe. Ayan, positive sign, perspective, o ng viewport, standard, tapos yung kung ano yung nakikita nating visual style ng object. So, nakalagay dito, edge, tsaka face. Dito, wireframe. Dito, wireframe. Dito, wireframe. So, po natin yung perspective by i-command ng F3. Nagbabago yung nakalagay wireframe na ngayon, hindi na shade mode. Ayan. So, ito po yung visual style. Ito naman yung mga... Anyway, tingnan natin mamaya. Tapos, bawat viewport makita nyo yung guhit-guhit, yung grid na tinatawag. So, yan ang mga grid natin. Ang shortcut command po ng grid ay letter G sa keyboard. Ayan. G, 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 G. Wala na po yung mga grid natin. Okay, bawat viewport po ay may, may sarili sariling pangalan. Pero halimbawa, ito, nasa perspective. Gusto ko makita yung top view. Minsan, hindi mo na kailangan pumunta doon sa kabilang viewport para tingnan yung top view. So, halimbawa, nasa perspective ako, gusto makita yung top view. I-press lang natin yung letter T sa keyboard. Letter T for top view. F for front view or front side. Left for left side or L for left side. O L for left side. Ang wala po dyan yung right, tsaka yung para sa back view. Ang letter B po natin ay para sa bottom or rear side rather. Ayan. So, wala po yung para sa back view or rear side. So, balik natin sa perspective. Letter P. Ayan. Ayan. Okay. Para po mag-maximize naman yung viewport natin, either uh, i-press nyo lang po yung uh, Alt-W sa keyboard. Or, i-press nyo po yung pinakandulong-dulong toolbar o icon dito sa right side. Right side, bottom corner. Ayan. So, balik, balik. So, balik natin. Ayan. Bawa, ayan. Single viewport na tayo ngayon. Kung gusto kong makita yung apat na viewport, i-click ko lang po yung toolbar na nakalagay. Maximum viewport target or Alt-W sa keyboard. Ayan. Bagmalik. So, alimbawa, naka-perspective. So, paikuti natin, ha? Ayan. Gusto mong makita yung top view. So, letter T. Ayan. So, in one viewport, pwede nyo pong makita lahat ng side. Top view, left side, right side, bottom, bottom, or back side, or yung bottom, ayan siya. So, yun po yung gamit ng viewport. Okay, balik pa rin tayo sa viewport. Activate ko yung apat. Alt-W. So, tap yun natin dito. Dito ay front, dito ay left. Okay. Yung viewport po natin, nare-resize yan. So, hawakan nyo lang po sa gilid o partition ng viewport. Tapatan nyo lang ng mouse o ng cursor. Ayan, mare-resize po yun. Ito. Ayan. Ayan, nare-resize po yung viewport. Ngayon, ang tanong dito, what if gusto natin tatlong viewport lang? by default po kasi apat ang nakalagay dyan. So, paano kung gusto ko tatlo lang? Isang perspective, tapos dalawang front, isang front, isang uh, top view. Ang bawa ganun. So, naandong po yan sa view, tapos viewport configuration, then viewport layout. Ito na po yung mga pangalan ng viewport. Ito, single viewport, double, double, nakaka-horizontal alignment, ito ay vertical alignment. Ayan. bawa ito ang gusto natin, tatlo. Tapos, ipapakita niya ko ano na yung viewport na na-available. Ang bawa itong top view dito, gusto kong palta ng perspective. So, right click ko lang po yan. Perspective. Yung front side, gusto ko top view. Right click. Kunin ang top view. Yung left side, gusto ko front. Right click. Kunin yung front. Then, apply. Okay. Ayan po. Apat na yung viewport natin. Papani, babalik. Viewport. Viewport configuration viewport lay uh, layout then balik tayo sa apat na setting so apat na viewport so ganun lang po yung procedure ito ibabalik ko sa top view ito ibabalik ko sa front view ito ibabalik ko sa top view or rather left side and perfect apply then okay so ganun lang po yung navigation sa viewport natin okay mamaya natin pakita yung ano yung okay o siguro ngayon na. Ayan. Alt W. So, ito yung pangalan ng viewport. Meron yung positive sign. Ano ba yung laman ng positive sign? Another tools po yan. Restore viewport. Ayan. Right click. Maximize viewport. So, yung kubad natin kanina yon. Positive sign ulit. Click. Tapos, active viewport. Kung ano yung gusto mong i-activate. Disable viewport. Show grid. Yung letter G. View cube. Ito yung view cube natin nasa right corner. Steering wheel. So, wala yung steering wheel dito. Nasa dito yung sa gilid. X view. Ibig sabihin yung parang X-ray mode. Ayan. Stat, sa, anyway, isa-isa natin. May mga na konti. Create preview. Kung gusto mong magkaroon ng snapshot dito sa kung ano yung nasa screen. Nasa viewport nyo. Tapos, positive sign ulit. Configure viewport pupunta pa rin yan doon sa ginawa natin kanina kung paano natin binago yung viewport so tingnan natin configure viewport uh, dito pa rin pupunta yan cancel natin positive sign last 2D pan zoom mode ayan magpapa ma magbabago makita nyo dito magbabago yung ano natin command dito sa dito sa left side dito sa baba ayan balik natin ayan tanggalin natin to babalik na sa original to. So, ganun po yung pag na-navigate sa viewport. Sunod, sa perspective naman, pag kilik natin yan, eh, lalabas naman kung anong gusto mong viewport. Kung anong, gustong, kung anong gusto mong viewport. Nakalagay dyan. Kung camera, wala naman tayong camera, kaya walang uh, naka-activate na camera. Ganun din sa light. So, ito yung mga shortcut naman niya. Perspective, for letter P. Orthographic, letter U. Top, letter T. Bottom, letter B front letter F, back wala, left letter L, right wala. So pwede niyo lagyan yan actually. So okay, lagyan muna natin tong pangalan ng viewport. Sa sa bagong version, nakalagay na yun dito yung hotkey editor sa taas. Sa lumang version, which is yung gamit natin ngayon, wala pa dito yung hotkey editor. So, paano yun? Although, hindi pa part, so tingnan natin kung possible. Preference check natin. Ah, uh, okay, wala pa doon. So custom UI interface. Ayun, magbabasa pa siya. Ayun. So may makita kayo diyan. CUI ang tawag natin dito, custom, customized user interface keyboard mouse toolbar quad menu color so target natin ay yung keyboard so sabi natin na uh, top view or front side or nawawala yata yung right side check natin ulit Yan, yeah, yung right side wala oh. so pwede nating tingnan kung ano yung pwede nating gawin dito so type natin letter r for right side so hanapin natin yung right view dito or right side view check natin R I G ito right side. So wala siyang shortcut key. So pwede kayo maglagay. Sabi nating uh, alt R. O control o shift R. Ayun, nakalagay not assigned. So assign natin. Then pwede niyo i-save para pwede niyo i-share kung gusto niyo. Then close natin. So check natin yung shift R na yon. Tingnan natin yung pangalan ng viewport kaya no shift R yung right so ganun po yung pag customize uh, ng shortcut key ng 3ds max next dito naman tayo si standard or rather check muna natin dito ito later on natin gamitin itong part na ito bandang hulihan standard ito naman yung klase ng preview high quality, standard performance uh, B-ray viewport lighting and materials kung ganun, gusto mong naka-illuminate kung gusto mong kita yung shadow or yung ambient occlusion, check natin yung shadow. Ayun. Sir, bakit wala? O, tingnan natin. Lagay pa tayo yung sa pang plane surface, then perspective view. Ayan. So, ayun yung shadow. Default uh, camera ng 3ds, Ah, uh, default light ng 3ds Max. Ayun. Pero kung maglalagay kayo ng ilaw dyan, automatic pong mawawala yung shadow. I-override niya ng ng na 3ds max. So, halimbawa, omni. Ito yung omni natin. Hilahin pa taas. Dagdaga ng shadow. So, ayun. Ayaw pa rin. No? Anyway. Lighting. Ayun. Illuminate with default light or illuminate with sin light. Ayun. Ito na. Sin light na po ang nag-activate dyan. Ayan. Ayun. Sin light na po yan. Medyo haba natin. Ayan o. No? Oh. Nagbabago yung shadow. So, right click or click ulit dito tayo, sabi natin light and shadow, illuminate default light. Ayun ang default light ng 3DS Max. So, yun po yun. Then, material, kung gusto mong makita yung material sa viewport, ayan, show material or shaded material, ayan. Sa ngayon wala, kasi wala pa tayong material. Viewport global settings, so meron din po yung uh, settings dito, ayan, nakalagay dito display performance, nakalagay maximum pixel and so on. Paliwarag natin to later on. Ito po yung paglagay kayo ng high quality or high resolution image. Halimbawa, mapa. Nag-de-develop uh, kayo ng urban planning or urban development ng syudad. Gusto mong ilagay yung mapa dito ng galing sa Google Earth. Gusto mong high resolution makita yung texture don sa dito sa object. Ito po yung ina-adjust namin. So, later natin pakita yan. Next. Ayan. O. Then, itong edge space naman, ito naman yung mga klase ng preview. Halimbawa, clay. Ayan, clay, clay preview. Halimbawa, stylized. Halimbawa, graphite. Kaya lang, pag mababa ang uh, natin, ang graphics card, medyo hindi na namin in-activate kasi lalo kung yung sin mo ay napakalaki na po, marami ng object, medyo bumabagal na po yung performance. Mawa ay stylus ulit, then ink. Ayan. Yan yung mga preview. Preview lang naman sa viewport yun. Makikita natin ganyan. So, balik natin sa dati. Uh, default shading. Ayan. So, yun po yung nakapaloob sa viewport. And, ito naman yung tinatawag na access. Ayan, yung may access tayo dito. Ito na may na view cube natin. So, pwede nyo hawakan dito. Ayan. Hawakan mo lang ng mouse. Tapos, may home tab. Mabalik sa uh, default na view nya. And, yung navigation natin, kung paano ko napapaikot yung viewport, ah, dito po sa baba. So, bisitahin natin yung nasa baba na yan. Dito sa kanto, sa right side. So, meron dyang uh, zoom. Ayan, zoom. Oh, zoom. Ayan meron diyang uh, zoom all. Ibig sabihin na uh, lahat ng viewport dyan. So, pakita natin yung apat na viewport. Ayan, kung mapapansin nyo, lahat ng viewport nag-zoom. -zo so, dito yon. Ito naman isa, single viewport lang. Yung pangalawa na sumunod ay zoom all. Yung pangatlo ay zoom extend. Ayan, sa selected item. Ayan, ito. Zoom extend. Ibig sabihin, kung marami yung Uh, object ninyo magsusum yan sa viewport. Buong yung range ng object mo kung merong baba dito, gawa pa tayo isa sa kabilang side. Ayan, magsusum yan po dun sa sa preview na yan. Check natin. Ayan o, oh, nag-zoom lahat sa extend natin. Ayan. Ayan, dito. Ayan, nag-extend kung nasan yung object 1 at object two. So, ganun po yun. Sunod na, na, na toolbar uh, nakalagay ay zoom extent all selected. Ayan. So, nagsusum lahat ng viewport natin. And may malita aro yan sa loob para may sa mga additional tools. Ayan na. Sunod ay field of view. Halimbawa, dito tayo sa perspective. Purahin ko na isang mang, isang object. Dito tayo sa perspective. Pwede rin sa keyboard, letter J sa, sa keyboard para mag-zoom. Ayan. Mag-zoom -so yan doon sa object. I mean doon sa scene mo. Ito ang field of view. Pag click mo yung field of view, ayun lang. Click and drag para kung saan mo gusto mag-view. And merong malit na icon yung sa loob. Nakalagay dito ay uh, window, para naka-window dyan. No? Oh. Zoom region. Halimbawa, ito. Ayan. Parang uh, Windows, window zoom ang tawag ko. Oh. Window region. Balik na natin sa dati. Balik. Ayan. Sunod, ito man yung pan. Pan view. Ayan, pan. Merong malita taro sa ilalim. Ayan, meron siyang nakalagay ay uh, 2D zoom. 2D zoom. Iyan naman isa ay parang, uh, ayan, parang nagwo siya. Ayan siya. Ayan. Yung sunod naman ay orbit. Ayan, orbit kung saan pwede mong paikutin yung viewport. Hindi po yung object ang umiikot dyan, yung viewport. Meron ding toolbar sa ilalim. Ayan. May may kanya-kanyang item siya. Uh, orbit. Susunod ay ayon Orbit selected. So, pwede kang mag-select sa object tapos mag-orbit. Pero viewport pa rin yan Doon lang nakapokus sa selected object mo. Basta po itong narito ay pang pang viewport, hindi pang object. Ayan. Bawa ito. Ayan. Halos lahat naman orbit channel, no? Orbit sub-object. Ito naman isa ay yung maximize viewport toggle, yung alt-w natin. Ayan. So, yan po yung ating tiyatawag na paano mag-navigate sa viewport natin. Ayan. Tapos, okay, so okay, yun na po yun, yung pag-navigate -na sa viewport. I toolbar dito, Ayan, toolbar, plus yung tito yung papaano mo, papalitawin yung top view, front side, and so on. I-click yun lang po. So, normally, mga unang letra, top view, letter T, bottom B, front letter F. Yun lang dalawa na iba, yung back, tsaka yung right. Okay, so, back tayo. Yung pan natin, so, nangayon, nakapan. Pwede nyo pong gawin sa pan view ay yung uh, mouse, I mean, yung left I mean yung middle mouse button. Pag kinilik nyo po yan, check natin ha. Ah. Pag kinilik nyo yung middle mouse button, click, tapos naka-hold, panning po yun. Pag kinumbay nyo ng alt tsaka yung middle mouse button na naka-click o naka-hold. So, alt plus yung middle mouse button, orbit po yan. Ayan. Pag yung alt, pan. Ayan. Pag kinumbay nyo yung middle mouse button tsaka yung alt, naka-hold yung middle mouse button. Ayan. Ano po siya? Uh, orbit. Yan, yung mga mga basic command ng 3ds Max. Okay. So, nakapag-navigate niya tayo. Balik tayo sa apat na screen. Ayan. Ayan. oh sorry. tiba balik ko lang sa default. Ayan. Okay, so yun po yung ano, yung navigation natin sa 3ds Max. So ayan, tumadami ng ano natin. Uh, knowledge. And activate ko na ulit yung perspective. Doon tayo magko-concentrate. Sunod, punta po tayo sa tinatawag nating eto, preferencing muna bago tayo link. So preferences, punta tayo sa preferences. Ano-ano ba nakapaloob sa preferences? file menu, tapos preference, tapos nandiyan yung accept object. Ah, okay. Ito pala yung sa ano, preference. Re reference po pala. Nabaligtad. Preference po tayo, not reference. Ayan, letter P, not R. So, may P. So, preference tayo. So, preference ang tinatawag. Customize. Ayan po, user interface. Nandiyan po yung preferences sa loob. Pinakaibaba. Customize menu, preferences. So, ano ba yung mga common na binabago dito sa preferences? So, tingnan po natin. Adjust sa general. Under ng general, nadya po yung sinando hanggang 20. Level 20. Ibig pong sabihin niyan, yung ando natin, yung control C, control Z, ay hanggang 20 lang. Pag lumagpas na sa 20, hindi na mag-aando yun. So, pwede niyo taasan, pwede babaan, o so, sabihin natin uh, hanggang ilan ba yun. Ayan. Nilagay 999. Pero hanggang 500 lang po yun. Hanggang 500 lang yung level doon. So, masyado namang marami yung 500 level. Ano. Gawin natin yung mga 20 is normal. Na, default na lang 20. So, yan po yung mga common. Sin ando. The rest, wala na po kaming binabago. Spinner, hindi na masyado. ay magagamit naman along the way. Dito sa UI display, nakalagay enable viewport tooltips. Ibig sabihin, pag tinapata mo ng mouse yung isang icon, lalabas yung tooltip niya kung anong, laman, kung anong ibig sabihin. Uh, enable CAD control, autoplay preview file. So, wala po kami binabago ito normally. Dito lang po sa use large toolbar button. So, dinideactivate po yan. By default po ay naka-activate yan. Revit file dito sa 3ds Max. Ah, pakita po natin, sir. Sa file link, sir. file link. So, use large toolbar button. Naka-off para mag makagain ako ng e space dito. Ayan. Tapos sa file. Uh, okay. By default, meron tayong number of backup files. Tatlo. Backup interval, 5 minutes. Meaning, every 5 minutes, nagkakaroon tayo ng backup. At hanggang ilan yung backup na yun? Tatlo. So, nagro rotate lang po yan. ino override na kada backup 1, backup 2, backup 3. so Sunod, viewport. So, yung kanina, uh, yung pala ng viewport, maganon, o yung navigation ng viewport. Ngayon naman, ano yung mga parameters ng viewport natin? So, naan dyan yung vertices, da, or dot, naan dyan yung size. Anyway, makita naman natin later on yan. So, for the meantime, wala tayong gagalawin. Itong choose driver, halimbawa nakita niya po or napansin na parang ang baga ng 3DS, Max natin. Parang di nahihirapan yung viewport. Subukan niya pong i-click yung choose driver. Tapos, palitan niya po dito kung ano yung applicable. So, dumidepende po yan sa computer natin. So, gano'n lang po yon Cancel. Enter action mode, gamma in load. So, pag-aralan natin to later on pag nagmamaterial sa tayo. Rendering, then radiosity, animation, inverse, gizmo, oh, later on, max script, container, tsaka help. Ayan. Yung help natin kapag uh, ay nakalagay dito, help location out to this website. Ibig sabihin, pag nag-click tayo ng help or F1 sa keyboard, ang mag-activate po dyan ay yung help na nagmumula sa internet. So, ito po yung help na ginagamit. Ayan. Eh, ang tanong, eh, paano kung gusto kong maggumamit ng F1 o ng help? Eh, wala. Hindi ako naka-internet. Uh, hindi po siya mag-activate. Pero, habang naka-link kayo sa internet, ang gawin nyo po, i-download ninyo. Local Computer Network. Tapos, i-download niyo yung help file. Ayan siya. Pag naka-download na, tsaka nyo i-install, ma-access na po yung help file. So, ganun po yung procedure. Then, okay po natin. So, yung po yung nakapalob sa referencing. Normally, hindi po namin binabago na ng ibang item. Ayan. Dito lang. Level up undo. Tapos yung piling kung saan backup file. Tapos yung backup interval. Ayan. Kung gusto nyo lang baguhin. Kung hindi naman, okay lang po yun. Okay natin. Puntahan muna natin yung backup, backup backup ng 3ds Max kung so, saan nandun. By default, ang backup ng 3ds Max ay nakalagay sa document. Then, 3ds Max, ito po yung backup. Ayan, o. Oh. Ayan. Okay, so yun po yun. Then, next, ito na po yung tanong ni Sir. Di dito tayo sa file linking. So, halimbawa, meron tayong file sa Revit, meron tayong file sa SketchUp, meron din tayong file sa AutoCAD. So, paano natin dadalhin sa 3ds Max yun? So, lilinisin ko muna ang ating screen. Ayan. Back tayo sa top view. Letter T. Zoom all. <coughs> Ganito po yun. Putal kayo sa file. Then, prep reference. Kanina ay preference. Kanina naman ay reference. Eh, meron dyan nakalagay uh, manage link. Meron ding accept object. Meron accept scene. Medyo... Ayan, manage link muna tayo. Sa manage link, kapag kinik po natin yung file, makita nyo dito kung ano yung file na pwede nyo i-link sa AutoCAD, ay sa, rather sa 3ds Mac. So, nandiyan yung FBX, Autodesk Revit. So, kung may Revit file kayo, i-link nyo dito yung file niyo sa file link. Ayan, Autodesk Revit. Then, open. So, ganun lang po yun. ah uh, manage link po nakalagay dyan. So, dalawa po yung klase ng pag may merge natin ang file sa 3ds Either pwede, kay, pwede nyo i-import or pwede nyo i-piling. So, both gamitin po natin. Pero magbubukas po tayo ng AutoCAD ngayon. So, AutoCAD, gamit ko po ay 2019. Then, later po, pakita natin yung bagong version ng AutoCAD. Ayan. Kung, kung Revit file, pwede nyo pong i-piling or pwede nyo i-import. Ayan. Kung SketchUp file, hindi siya pwedeng i-pile pwede, link, pero pwede niyong ma-import. Kaya, pakita natin isa-isa. Kung sa ngayon ay AutoCAD, then next meeting po ay Revit file naman. Then, susunod ay sketchup file. Isa-isa. So, habang nag-navigate tayo sa mga tools, papakita ka naman yung simultaneous yung paano mag-link ng file dito. So, ayan. Ayan. <coughs> so, unahin po muna natin ang AutoCAD file ngayon. Ayan. So, meron tayo AutoCAD dito. Ayan. So, mag-create po tayo ng drawing. Start drawing. Tapos, mag-create tayo ng isang box dito. So, sabihin natin 1 uh, by 2 or sabihin natin mag-create tayo ng, ng gawin natin millimeter dito. So, 1 meter is 1,000 millimeter. Ayan. Tapos, sabihin natin 2,000 uh, tapos, ayan. Tapos, i-close natin. Close. Ayan. Mag-create din ako ng isang box dito sa top view niya. Ayan. 3D siya, naka-3D. So, ito yung isang box ko. Ayan. So, tingnan natin po sa kanyang uh, isometric or sa front side. Ito yung box natin. Ito yung line. And itong box na to, lalagyan ko po ng circle. Ayan, nilagay natin. And, i-extrude ko yung circle na yon. Ayan. Naka-extrude siya. Punta po ako ng top yuli. Tapos, ipupush ko itong circle na to doon. Tapos, ima-minus ko siya or isa-subtract ko. One, to click. Ayan. Para pag tinignan natin siya, top view or Southwest. Ayun na po yung box na binutasan natin. So, napapansin nyo medyo hindi siya bilog na bilog. Okay lang po yon. And ito naman line. So, yeah, save po natin siya. So, control S sa keyboard. Save natin sa document ng sample drawing. Okay. So, paano natin siya ililink sa 3ds Max? So, unahin po muna natin yung sa reference, sa file link dito sa manage link rather manage link, click tapos file so nasa ano po siya nasa may document tapos sample drawing ito siya, open po natin una po magtatanong yan anong scale so nakalagay dito rescale nakalagay dyan so sabi natin rescale otherwise kukunin po niya ay uh, kung millimeter yung autocad mo, magiging millimeter siya ngayon, nakalagay to rescale. Incoming file unit, automatic pong nadedetect niya. Nakalagay, millimeter. Number one. So, pag ganong case po, kasi alam mo na, millimeter siya. Ngayon, tanong-tanong dito, ano bang unit ng Radius Max natin? So, pupunta po kayo ng customize, menu, then unit setup. So, nakalagay dito ay meter, and dito ay meter din. So, ano ba dapat ilalagay natin dito? Meter ba, millimeter, centimeter, or whatever? So, mamaya natin paliwanag. Kunin mo muna natin, ang ah, kinuha lang muna natin itong meter dito tsaka meter sa system. Ayan. Cancel, then cancel. So, nakameter siya, meaning yung file ng galing sa AutoCAD ay i-convert niya into meter. So, millimeter to meter, bahala na po yung AutoCAD or yung 3ds Max ang mag-convert. Tapos, attach file. Kung may layer yung AutoCAD mo at alam mo yung mga layer niya, pwede niyo pong i-select dito kung, aning, kung aling layer ang gusto mong Kunin at yung hindi mo kukunin. Meron dyang select from this. Ayan. None, all, and so on. Kung gusto mong... Kung marami silang layering, cancel natin. Attach muna natin yung file. So, ito na po yung file. Close ko po muna. Ayan. Pakita natin sa perspective. Letter P sa keyboard. And zoom all. Ito na po yung line na kinuha natin. Ito na yung 00 axis ng AutoCAD. Ito naman yung box na ginawa natin bilog. sukatin po muna natin. Tap muna tayo. Diba dito kanina ay 1 meter itong kabilang side? sukatin natin. Meron tayong panukat dito. Ito po yon Under po ng uh, control panel. Rather, check natin. So, command panel rather. Then, meron kayo dyan 1, 2, 3, 4, 5. Meron dyan nakalagay ay ayun, Uh, tape. Click natin yung tape. Ito, sukatan natin. May snap rin po ang, ang 3ds Max. Take note po doon. Mamaya natin pakita. isa isa natin. So, click ako dito. One, papunta doon. So, nakita po nyo sa kabilang side. Ayun, nakalagay 1 meter. So, eksakto po yung sukat. Ayan. Delete na po natin yung tape natin. So, yan po yung procedure kung paano tayo magdadala ng file from AutoCAD. The same thing din po yan pagdating sa Revit. Mini-merge lang natin or ini-import yung file. So, ang ginawa natin kanina ay file, reference, then managed link. Ano ang kaibahan ng managed link dito sa import? Ayan. So, mag-import po naman tayo ngayon. Same file, gagawin natin. Uh, I-copy natin para meron tayong uh, comparison. Ayan. Save po na muna natin. Control save as. Gawin natin. File number 2. So, babalikan ko po yung 3ds Max ko. Ito po ay itatago muna natin. Para meron tayong idea. Kung ano yung ilo load natin ngayon. So, tatago muna natin sila. Paano tayo magtatago ng file sa 3ds Max? Rather ng object. So, highlight mo yung object. Right click. Hide selection. So, nakatago na po yon. Okay, gamitin po natin ng file import naman. So, hanapin natin yung file. Library, document, sample number 2. Open. So, doing we can create available object? Yes, muna natin. May, may error. Eh, pero, anyway. AutoCAD object enabler, eh, hindi naka-activate. Anyway, yes muna natin. Ito po yung mag-appear sa importation. General, nakalagay dyan kung gusto mong re-scale. Yan. Kung gusto mong re-scale, nakalagay dyan millimeter. Tapos, meron din dito ang carb step. Ayan. Layer, meron din kung gusto mong mamilian layer. prime rendering, for the meantime, wag muna natin i-activate. So, dito muna tayo sa geometry. Then, okay natin. Ayan, nag-import yung file perspective natin, ito na po yung file natin. maka block siya kasi yung materials, hindi natin na na, pre, na gawa ng settings. Pero ang papapansin mo, dalawa yung object. Dalawa yung box na may bilog, tsaka isang line. Ngayon, balikan po natin yung itong file. Subukan po natin gawing apat itong object. Save po muna natin. Control, S para sa save or control shift S para alam mo talaga na yan yung, yung mo. Save, override. Yan. Nag-override na po yung file. Pero sa 3ds Mac, paano natin i-update ito? Wala na, wala na po tayong rules, wala na po tayong procedure para i-update ito. Ang mangyayari dyan, delete mo yung file na yan, then file, import, tapos ito po yung file. File number 2, open, Ayan. nag import ka ngayon. Kaya ito na po yun. So, meaning, kapag in-import po natin yung file, directly po siyang nag embed doon sa 3ds Max natin. So, take note po doon. Ano nga yung mangyayari kung ang gagamitin man natin ay yung manage link? Okay, pakita muna natin. Di ba nag-hide tayo kanina? Right-click tayo sa viewport, then unhide all. Ito na po yung dalawa na yung natitira. Okay, buksan po natin sa AutoCAD yung file. So, open natin. Sample drawing. Ito yung file natin. Doblehin po rin natin itong file na to. Save natin. Control S natin or Control Shift S para makita mo natin na ito yung sinisave natin. Sample drawing. Save. Override. Papaan natin i-update ngayon to. Kanina, in-import natin. in re natin. Ngayon, punta po tayo ng file, the same location, reference, manage link, puntahan nyo po yung dun sa file. Makita nyo yung file dyan, yung file name ng AutoCAD file mo, kulay red. I-reload mo lang po yan. Then okay, ayun na po yung file, nag-update na yung file natin. So ganyan po yung pagmamanage ng file natin sa AutoCAD. Paano naman kung Revit? The same thing din po yan ah uh, prep references, manage link. Kung rivet file nyo po ang kinuha nyo dito, ayan, meron niyang uh, autodesk ang bawa ito, parametric roping Tingnan natin kung may laman. Open. So, meron din po siyang incoming file uh, unit. Kaya nagbabasa pa po siya. Siguro marami laman yung parametric roping ko. Kaya nagbasa siya ng medyo matagal. eh babasa pa siya. Ayan, nagbasa na siya babao. Loading file. Exception occurs while importing. Siguro ma higher version yata 'yung Revit natin. Check natin. Yeah, Revit 21 tapos 19 tayo. Hindi possible. So dapat the same version po 'yung pamagi-import tayo. So lower version ng Revit plus higher version ng 3ds Max possible. Pero kung higher version 'yung Revit ninyo, tapos lower version ng 3ds Max, hindi possible. Take note po doon, ganun din sa AutoCAD. So, hindi siya nag-appear dito. Pero ganun din po yung procedure. Tapos, so, nag-update na po yan. Pag nag-update na yung file ninyo, ayan, hindi na siya red. Ayan. So, ganun po yung pag uh, li link ng file sa AutoCAD and 3ds Max. Ngayon, nakita nyo yung butas dito, medyo segmented. Ayan siya. Yan ang mga isang uh, mga isang loopholes ng uh, pag import natin. Ngayon, papaan natin i-update ito para bumilog ng bumilog. Unang procedure, balikan mo yung file ng AutoCAD. Normally, ginagawa po natin dito, tinataasan natin yung paste stress. So, i-command natin paste stress. Ayan, paste stress. Ayan, lalabas yung amount. So, um, mas mas, mas mabilis, punta kayo sa option, enter. Tapos, puntahan yung display. Tinataasan po natin tong uh, contour line per surface, tsaka yung segment ng polyline curve. Ito, tinataasan natin na ang Para bumilog to. Ngayon, kung marami yung file ninyo o yung model ninyo, uh, matagal mag-regenerate yung drawing pag inactivate ito. So, gawa natin po ng procedure. So, hindi natin gagalawin yung paste stress niya kasi nga Halimbawa, assuming na malaki po yung file, patagal po yung mag-regenerate. Mag so, kagawin natin ganito. Puntahan nyo po ulit yung 3ds Max. Puntahan nyo lang yung file link ninyo. So, reference, tapos manage link. Ang gawin nyo, i-reload nyo lang po itong file na to. So, kahit hindi po yung nakapula, gusto nyo lang bilogin, i-reload nyo lang. So, click yung file. Be sure po na itong show reload option ay naka-check, then reload. Under po ng reload, meron kayong makikita dyang uh, maximum surface deviation. Ba gawin nyo po zero. Then, okay nyo. Ayan na po. Bilog na bilog na yung inyong model. So, ganun po yung procedure. Kahit hindi nyo nagalawin yung settings ng AutoCAD, galawin nyo lang po yung maximum surface deviation, magbibilog na po yan. Tanong. Uh, ginawa natin to sa manage link or sa file link paano ko naka-import na. So, balikan po natin yung importation. File, import or rather reference, manage link. Kung gusto kong tanggalin, highlight, detach. Okay, so wala na po yung file dyan. ayan. Okay, file, import. So, target natin bilugin yung i-importa file. Uh, sabi nating uh, sample drawing, open. Meron din po dito sa importation. Mapapansin nyo dito sa baba. Ayan. Kaya natin zero. So, millimeter, rescale, zero dito sa maximum surface division. Then, okay. Ayan, bilog na bilog na din yan. Ngayon, bakit black? Kasi po yung settings ng materials natin. So, papano yun? File, import. Meron po yung settings na tinatawag. Puntahan natin. Ito. May settings po yan. Ah, rather eh dito. Layer, block as node, hierarchy, split by material. Ayan, nandiyan po lang yung mga settings. Ngayon, kasi kung mag-3ds max kayo, may mga materials naman siya. Eh, what if kung naglagay ka ng materials dito sa AutoCAD? So, check natin. Lagay tayo ng materials. Ah, uh, manage. Check natin ang materials natin. View. Ayan, hinahanap natin yung ating materials. So, check natin kung meron dito. Camera, visual style, all palette. Okay, all natin. Model. Ayan. Later na lang yung materials. Hindi natin makita yung materials. materials. So, check natin ulit. Visualize. Show tab. Ah, na naman visualize? Ano? So, ayun kaya yung materials pala ito pala sa kabilang side so tingnan tingnan natin kung, kung what if meron tayong materials na ilagay sa AutoCAD so bigyan natin ng preview itong ating uh, AutoCAD so so tingnan natin na ah. check natin yung uh, realistic ayan tapos lagyan natin yung materials kunyari ay ito click and drag so ayan yung po yung materials natin ayan oh, parang concrete Harap pa tayo ba? Ayan, dalawang material. So, paano yun? S Save natin. Control S sa keyboard. Dali natin dito. So, since na-import na natin to, hindi natin ma-update yung file. So, delete na lang natin. File. So, either import or file link. Possible po dito sa dalawa. Ayan o. Link. Link AutoCAD. So, dito pa rin napunta niyan. Meaning, yung, yung manage link tsaka link autocad, halos parehas lang po yung procedure. Yung nga lang dito, manage link, pupunta rito yan sa uh, Windows dialog box. Yung link autocad naman, didirekta sa file. Kaya, link autocad, didirekta dun sa kung, kung, ku anong kukunin mong file. Open. Pero dito pa rin pupunta yan sa dialog box na to. Rescale. Millimeter then attach file. Pero tingnan natin yung preset, may makita kayo diyan kung anong preset ang gagamitin. Halimbawa, drawing size, drawing file say from AutoCAD, modify natin. Pag modify lalabas po yung nakalagay dito, ayan siya. Derive AutoCAD uh, primitive, pwedeng yung color and material, halimbawa, save, then attach, attach. Ayun, hindi niya kinuha yung file. Check natin ha. Ah. Press natin yung material. Kunin natin sa eyedropper tool. Ayan, meron siya. Oh. Hindi ka alam naka-preview. Pero ayan siya yung file. Ayan. Ayan siya. Oh. Kunin natin yung pangalawa. And huwag kayong mag-alala. Ipapakita eh. man natin kung paano gamitin itong material. Ayan po yung material na AutoCAD. So, ganun na po kung gusto nyo isama yung material na AutoCAD. Ay, halimbawa, nagbago yung material nito. Mag-a-update kaya yon So, po natin. Pinalitan ng material. Bot. Control S sa keyboard. So, nag-update. Nag-control S tayo. Paano ni update ito ngayon? File. So, ganun pa rin. Manage link pa rin. Lado po yung file. Tapos, i-update natin. Check natin yung mag-update. Reload. Wala tayong gagalawin for the meantime. Pero nakalagay dito color materials. So. Oh. Ayan. So ang gagawin nyo lang, check natin kung nag-update yung material natin. Eyedropper tool. Ayun. Nag-update. Dito ganun din. Check natin sa eyedropper tool. Ayun. Nag-update. So, gano'n lang po. Basta doon sa setup, sa preset natin, i-activate nyo yung color and material. Kapag hindi, hindi nyo inactivate doon, mag-ano po yan, mag-mawawala uh, yung materials niya or magiging black. Halimbawa, lagay nyo dito ay uh, layer black. Ayan. O sabihin dito. By default po ito yun nakalagay dyan. Save natin. So, yung po yung nakasave doon sa drawing file, save from AutoCAD. So, check natin. Reload natin. Ayan o. No? kailan nakaano na siya yan. Hindi na siya mag uh, ayan oh, hindi na siya mag uh, anyway, check pa rin natin. Yan, naka-activate na pa rin kasi hindi man natin ginalaw yung ano. Hindi natin na bago yung dito sa pre preset niya. Ayan. Ito pa rin yung naka ano. So, meaning, anyway, i-try nyo lang para, para makita nyo kung mga difference nun. Pero normally, kung may material siya, kinukuha ko color by color and material. Kung color lang, color lang yung mag-activate nun. Save. So, reload. Check natin kung may laman. Eh, may laman pa rin. Kasi kung naka-ano pa rin yun, naka-set pa rin pa dun sa ano natin, sa color by material. Meaning, nung in-update natin to reload, ayun siya, naka-color by material. Naka-lock pa rin, papun naka pa rin yung sa part na yun. Meron din dito, yung use scene material definition, use material assignment, and reload. So, pwede nyo uh, activate, tapos sa uh, tingnan nyo kung ano yung magiging uh, behavior ng material doon sa file na ninyo, doon sa object. Ayan. Ayan. Activate pa rin siya. Okay, so yun po yung paano natin ipapiling yung file. So, ginamit natin ay AutoCAD. Then, lateran po, kasi higher version yung Revit ko dito. So, hindi natin, hindi tayo makapag sa pag-import, o pag reference ng Revit file. So, ganun din po, wala akong yata isketch SketchUp dito naka-load. Kaya, hindi natin itatopic sa ngayon. Sa susunod pong uh, series, ipakita natin yung part na yun. So, yun po yung pagpapiling uh, natin. So, pinakita natin yung procedure. Manage link. Papaan tayo kukuha ng file. So, yung paglalagay ng preset para sa yung materials. Meron din sa Revit. Ayan, nakita nyo dito. Combine Revit by material, by category, or by family. Ayan. Pag sinet nyo yan, siya na po yung gagamitin ng Revit ninyo. Pag, ayan, katalo Revit material. So, pag kumuha kayo ng file ng Revit na may materials na, sasama po yung materials doon. Pero sa so ngayon po kasi meron na rin uh, Revit B-Ray o oh, B-Ray for Revit. So possible na po tayo mag-render ng, ng Revit file sa B-Ray mismo sa Revit mismo. So ang tabayan na lang po kasi meron tayong topic naman pa doon. Although meron tayong topic noong una kaya lang di kumpleto. Kung baga nag-introduction lang tayo sa Revit rendering sa Revit. Okay, so back po tayo dito. Balik tayo sa importation bago ako pumunta dun sa importation, mag-new new muna ako dito. New, may makita po tayo sa file menu, then new, reset. New, nakalagay dyan, na new all, keep object, and so on. So, tingnan po natin, ano yung pagkaib ng new tsaka reset. So, new muna tayo, new all, click, don't save. Unknown error. So, may tama yata yung ano ko, max script ko. So, nag-new ako, nawala yung mga object. Maglagay po ulit tayo ng object. Ba, box. Kanina, nag-new tayo. N bago tayo mag-new, meron tayong materials dito sa editor. Letter M po sa keyboard natin to. Ito, itong material. So, na nyo mo yung materials, hindi na wala. Ayan siya. Oh. Yan po yung new. Nag-new drawing tayo. Ayan. New document or new drawing or new all. Ayan. New, keep object uh, don't save unknown error max script so meron akong performing garbage piget uh, okay meron akong uh, anyway check natin muna meron akong problema sa script ayan siya so titingnan ko lang po natin yung max script natin kung ano yung nag uh, ano siya ribbon ah okay madali lang to troubleshoot natin later So, ang new ay tatanggalin na yung object. Katanggalin na object. So, pakita natin. Box. Lagay natin ng isang camera. And wag po kayo maglalag. Tuturo natin yung mga camera na yan later on. Tsaka yung light. Pag nandun na tayo sa series na yan. Lagay tayo ng isang uh, ilaw. Mabawa, omni light. Ayan. Pag nag-new tayo, new, new all, mawawala po lahat ng yan. Pero yung materials mo sa keyboard, naadyan pa rin siya. Ay, mat keyboard. Material sa 3ds Max, kung ano mo yung ginalaw mo kanina, naadyan pa rin siya. Ayan, nag-error siya. May error yung Max ko. Ayan. So, ang pagkakaiba ng dalawa, kapag uh, new, mawawala yung object, tsaka yung camera, tsaka ilaw. Pero yung matira siya, hindi siya mawawala. Nandun pa rin sa material editor. Pero pag uh, nag-reset kayo, lahat po ng object at saka ng material ay mawawala dun sa 3ds Max ninyo. So, yun po yung pagkaiba pa ng dalawa. Okay, mag-restart po tayo ng 3ds Max. More, then run as admin. Yes natin. Ayan, so habang nag-i-start, Ayan. So, sabi ni Sir Brian kung pwede raw i-render ang Revit file sa 3ds Max. Yes, Sir. Possible po yan. Ayan. So, sample natin later on. Uh, pag po nakapag, uh, nakapag uh, save na ko ng Revit sa lower version or mag-upgrade ako ng 3ds Max sa higher version. Kasi ang Revit ko po sa ngayon ay Revit 2021 version. Ayan. Ayan. Nag-open na naman yung 3ds Max natin. And, kailangan kong baguhin tong 3ds Max. I mean, uh, kailangan kong iayos kasi may error na siya. Siguro, may natampered ako. Ayan, nagbabasa na po yung file natin. Ayan. Okay, so yun po yung pagkaiba ng file ng receipt. Ah, receipt taloy reset tsaka new. yung open mag-open ka ng project corner and drawing yung open recent eto naman yung mga naopen na natin before view image file parang ano lang po naman yan uh, viewer ng ito uh, viewer lang po ng image ayan open Ayan, viewer lang ng ng, ng ano ng uh, jpeg file sunod file save save as save as save, isa-save mo yung file. Save as, isa-save mo ng another file name. Save copy as. Uh, okay, save muna natin to. Sabi natin meron tayong isang box. Save po natin drawing. Control S sa keyboard. Tapos, lagay natin sa scene, box. Box. Okay. File save as, panibagong file name. Ayan. Tapos yung isa ay, save copy as, parang uh, box 1, parang dinuduplicate tayo yung file mo. Ito yung box, ito yung box 01. So, magkakaroon na ng parang uh, box 1, box 2, box 3. Tapos, uh, save selected, kung alin, oh, pakita po natin yung save selected, maglalagay po ako ng isang tipat dito. So, gusto ko lang i-save uh, yung tipat under ng 3ds Max. Save ko muna yung boom file. Gusto ko lang i-save to. So, ano po dyan ay save selected ang possible. So, sabi natin dito ay tipat. So, pag inopen natin yung file na yun, open natin, save muna natin yung file, then tipat, tipat lang po yung nadun sa loob na yun. Ayan siya. Wala po yung box. Kasi kinuha natin save selected. Next, save copy as, wala na archive. Ang archive po ay ginagamit para halimbawa po, gusto nyo dalhin sa opisina yung drawing or yung 3ds max file or gusto nung i-share yung file niyo sa ibang tao or sa ibang computer, ginagamit po natin ng archive. Uh, pag sa archive po, sasama yung ilaw na ginamit, yung IES, tsaka yung materials. Pero yung camera, hindi po sasama dun sa as separate file. Pero sasama siya as a component po nung scene ninyo. Ayan. So, kung nasaan po yung directory ng mga materials nyo, uh, sasama, pagsasama-samahin po yung archive. Yan po yung uh, procedure kung paano mag-share ng file. Punta tayo sa import. Kanina ay import. So, ano ba yung possible na pwede nating import? Narito po sa ilalim. So, Autodesk file, FBX, Studio, 3DS, and Illustrator file. Kung SketchUp, ayan po sa iba lalim. Google SketchUp. <coughs> Sorry. Pero yung Revit file, ayan, Revit importer. So, possible din sa file link ang Revit. Revit. Kaya, lang, pag nag-import kayo, katulad po rin AutoCAD dito, uh, mag embed po yung file do sa 3DS Max. So, kung meron kayong changes sa Revit file, hindi na mag-update siya. Uh, possible lang, i-delete mo yung nauna, then, re-import mo yung panibago. Okay, so much for that. Sa file save as po, or file save, or rather file save as, may makita kayong positive sign dito. Increment po yan. Nakalagay dito tifat. Instead mag-type ako ng 01, 02, 03, i-click ko lang yung positive sign. Automatic po yan magkakaroon ng increment na 01, 02. Ayan, nakalagay dyan ay 01. Ito po yon. Pero pag kinilig ko yan, pag kinilig natin uli yan, ayan na po yan, no? Oh tipat 02 dito sa taas. Check natin kung nandoon. Ayun no. 0102. So nagkakaroon pa na ng increment dito sa positive sign. Ngayon, tanong, paano kung gusto natin i-save sa lower version yung 3ds Max? Save as na uli natin. Meron dito sa save as type, tatlong version po yan. So, kung 19 siya, 18, 17, 16. So, kung 20, mawawala yung 16 dito. Kung 21 yung AutoCAD mo, mawawala yung 17. So, 21, 20, 18, 19. So, ganun po yun. Laging tatlong version yung pagitan nila. Okay, yun po yung ating uh, tinatawag na ayan, file linking, tsaka preferencing, interfacing. So, yun po yung mga initial na sineset. So, import export naman tayo. Ang export naman ay i-export mo yung file, yung object, as object, hindi po 3ds max file. Pag 3ds max file, normally, diyan po yan sa, kaya, katulad ng, ayun, merge. Mamaya tayo dito sa part na to, merge saka replace. So, export ay, mag export ka ng object, katulad po nitong tipat, lagyan natin isa pang box, So pagka kinuha natin ay file export. Kaya, magtatanong po 'yan anong anong uh, component o anong extension ng 3D mo gustong i-export yung uh, 3ds max mo. So natin po yung available. FBX file, pwedeng 3DS file, pwedeng Alembic, pwedeng uh, AutoCAD, DWG, DXF, pwedeng uh, OBJ pwedeng uh, colada, ayan po yon. Hindi siya pwedeng RBT. Ayan. Yan po yung export. Pag select po naman dito, alam ba, itong tipat select natin, file, mag activate na po yung export selected. na siya. Itong publish to DWF, saan na naman yan yung viewer na naka-DWF format. Kahit naman game exporter, para sa mga game engine naman siya. Ayan siya. So, sa ngayon, hindi natin hawak yung sa game engine. Maybe later. In the future. So, punta naman tayo sa import, sa merge naman tayo. Ang merge naman ay mag-merge ka ng file na 3ds Max doon sa current file mo. So, from previous to current or from current do sa okay try natin so i-save muna natin to ng tipat uli so save tapos buksan natin yung box kanina open box so, ito yung box o tanggalin natin yung tipat dito box lang i-retain natin dito ayan save natin uli so box sya gusto mong kunin yung tipat doon sa loob. Buksan muna natin yung tipat. File, open. Save muna natin. Then, tipat, buksan natin. So, tipat, sabi natin uh, meron dyang uh, cylinder. Isang tipat tsaka sa cylinder. Kaya, save muna natin. Balikan natin yung box. So, pupunta kong file, uh, import, tapos merge So, alam natin na itong tipat ato ay mayroong dalawang laman. May tipat at cylinder. Kapag inopen natin dito, magtatanong yan, alin ang gusto mo? Ayun, yung tipat at yung cylinder. Alin ang gusto mo sa dalawang import uh, ah, emerge sa file mo? Kung lahat, di select mo lahat, all, tapos okay. Ay, ito na yung uh, cylinder silinder natin, then ito na yung tipat. Ando natin. Ayan, di na mag-aando yan, Naka-merge na. So, file import ulit tayo. Or rather, merge. ibaba okay, ito lang all in tipat. Gusto natin tipat lang. Naka-highlight yung tipat, then okay. Tipat lang po yung mag-merge dyan. So, ganun po yung pag-merge ng file. Uh, ah, tatanungin ka kung ano yung gusto mo dun sa object. Kung alin yung gusto mong i-merge dun sa file na yan. Kung alam mo naman lahat na gusto mong I merge lahat, di all na lang select mo. Ayan, all. Select all. Kung may camera po yung scene na yan, pwede po rin Geometry, shape, light camera, helper, and so on. Kung ayaw mong i-import, halimbawa yung gusto mo lang kunin yung camera, camera lang ang select mo dito. None, then camera yung select mo dito. mag a naman dito sa listing yun. So, ganun po yung pag-i-import ng file. File, or rather pag-merge. Replace, i-replace yung scene, link Revit, link uh, FBL, link AutoCAD. So, ito normal procedure lang to. So, sabi natin yung link to Revit ay later on. Kasi wala tayong lower version ng Revit. Or, mag-install uh, tayo ng higher version ng AutoCAD. Okay, so yung po yung nakapalob sa pag-import at export. Share view, wala muna. Send to, sa Maya at sa Motion Builder or sa Madbox. Reference xref object tsaka xref scene tsaka manage link. Yung asset tra uh, asset tracking naman gagamitin natin later on pag may matira sa tayo. Xref scene pag gusto mong i-merge yung dalawang scene pagsasamahin mo sa isang scene. Ayan. Parang ano po 'yan? Parang reference, xref ng o pag i ng AutoCAD. Paano 'yon? Subukan po natin gawa po tayo ng panibagong drawing. File new. Kaya new all or reset natin. Okay. So meron halimbawa meron kang ginagawang subdivision. Ito yung block number 1. Ito yung block number 2. Ayan. Ito yung block number 3. Ayan, shift command. Ayan, copy natin. Tsaka ako natuturo yung mga ginagawa natin command. So, copy muna natin yan. So, tatlo. So, assuming na yan po yung subdivision na ginagawa ninyo, malaki po yung drawing, hindi yung ma-render kasi sa, o oh, hindi yung mag, antagal mag-reload kasi malaki yung file. Ayan. Ayan. Assuming po yan yung scenario. So ang gagawin po ninyo, hahati-hatiin niyo into into component yung area, yung ano or into area yung ginagawa niyo. So bukan po natin ito block A. So block ito block A kasama itong dalawa na to. Save as po muna natin. File, save selected. Sabi natin nga uh, block A. Ito naman yung block B. So save selected. Block B. Ito naman yung block C. Assuming po na subdivision yung ginagawa ninyo. Save as, or rather save selected. Block C. Okay. Kayo nating uh, real talk. Uh, Kung sa piscina ninyo, may gumagawa ng isang, gumag target nyo may isang project. Yung isa ay gumagawa ng mga building, yung isa ay gumagawa ng mga entourage, yung isa ay gumagawa ng mga landscaping. So, isang, isang pile o isang project, tatling gumagawa. The same procedure lang po dito. So, ang gagawin, uh, create kayo ng scene na, uh, render o settings. O sabihin natin, nga uh, o oh, create tayo ng camera, target. Ayan. Tapos, gusto mo nang pagsamasamahin ngayon. O, pile. Tapos, import or rather uh, ayan, reference except scene. So, kukunin mo add. Kukunin mo yung block A. Ayan, kasi mahirap buksan kung sama-sama lahat. So, ang ginawa ay, uh, tsaka, kumbaga, gusto mong apat kayong gumagawa. So, ang ginawa nyo, hinati-hati nyo yung, yung uh, work, yung ano, yung trabaho hinati-hati ninyo. So, yan po yung procedure. Ayan. Eh, ito na yung block A. So, isama naman natin yung ginagawa ng kasamahan mo. So, reference, exception, block B. So, add ulit, block B. Open. Then, okay. Eh, ito na po yung block B natin. Then, block C. Reference, exception, block C. Open. Open. So, ayan po yung tatlong scene o tatlong project na ginawa, ginawa ng bawat uh, worker o ng bawat uh, modeler na gusto mo nang i-render, reflect eh, sa masama ninyo. So, yan po yung gamit ang except scene. So, pwede mo na siyang i-render. Halimbawa, nag-update. So, kailangan mo buksan yung isang part. Halimbawa, ito. Camera. Ayan ay yung camera natin. Ayan. So, halimbawa, nag-update yung project. Sa black scene, nagkaroon ng changes. So, buksan natin yung block C. Open natin. Ayan. Nagdalawang open ako ng 3ds Max para makita nyo na nag-update yung isang item. Ayan. So, shoutout po kay Sir Filito. Welcome, welcome po. Ayan. So, yan po yung procedure kung bakit meron tayong tinatawag na exception. So, pinagsasama-sama natin yung project sa isang file para minsan kasi, halimbawa, kung ang ginagawa nyo ay buong syudad, ang hirap mag-edit ng buong file na ang gagalawin mo lang isang object lang pala. So, ang ginagawa namin, sineseparate yung building, sineseparate yung interage, sineseparate yung uh, road network. Ayan. So, ganun po yung procedure. So, buksan po natin isang file dito. Ayan, nagbabasa pa siya. So, bubuksan natin yung isang uh, block. sabi natin yung block C, nagkaroon ng changes. Sabi ng client, ah, gusto ko, ah, uh, apat na building dyan sa block C. So, bubuksan natin yung block C. Open, recent, or open. Tapos, bubuksan po natin yung block C. Ito yung block C. Open. Ayan, ito na yung F3 natin para makita natin yung itsura niya. So, sabi ng client, gusto ko apat uh, dyan sa block C ang building ko. Ayan, ayan naging apat na. Tapos gusto ko, ano, 10 story dyan sa mga building na yan, o sa block na yan. So, tataasan natin. Dito, sabi natin, 5 story, o whatever. Meaning, nagkaroon changes yung isang block. Save po muna, muna natin. So, nag-save na. Balikan natin yung ginagawa natin. So, nag-save yung file. Ano ang mangyari ngayon dito? So, ang gagawin niyo po, since naka-accept naman siya, Ayan, except scene. So, hanapin nyo po yung nagbagong file. So, siyon, ito siya. i re nyo lang po yan or i-update. Ito na po yun, oh, nagbago na yung file. So, yan po yung kagandaan ng except scene, kung saan ma-manipulate ma -ma nyo yung max file ninyo sa bawat category. O sa bawat subdivision niya. May nag-update ng, kunyari, ng, ng B, So, ina-update ng kasamahan mo. May nag-a-update ng block C, ina-update ng kabilang na uh, cubicle. May nag-a-update ng block A, nasa client pala to o nasa contractor. Tapos, pinagsama-sama mo, i-update mo lang dito yan. Yun nga na po, ang disadvantage ng naka-exception, uh, for rendering purpose, animation purpose, pero yung, pero yung materials, hindi mo ma-update kung saan naka-except yan. Ma-update mo lang yung original file para sa materials niya tsaka sa object syempre. Pero kung gusto mo nang pagsamasamahin or i-embed yung file, i-click nyo lang po itong merge. Halimbawa oh, yung block A, gusto mo nang i-edit, merge. Yan. Maka-handle mo na ngayon yung block A. Ayan sya. Oh. Ayan. Ayan. Yung nga lang, wala na sya dito sa sa naka-reference na to. Wala na sya dito ngayon. So, ganun po yung pag re re pag accept ng scene. Para nag-i-accept lang kayo ng AutoCAD file. Okay, so ganun po yung ginagawa namin procedure kung saan, kung saan halimbawa, mas masyadong malaki yung project. So, ganun po yung ginagawa namin may nag update ng, may nagmo-model ng building, may nagmo-model ng road, may nag naglalagay ng mga entourage, then pinagsasama-sama natin sa pamamagitan ng except scene. And dito sa except scene, pag hinahilit mo isang file uh, halimbawa, so meron dyan nakalagay, kung gusto mo tanggalin, remove, except, uh, enabled, pag tinanggal mo dito, mawawala po yan sa scene, pero nadyan pa rin dito sa listing. Halimbawa, tanggalin natin yung isang block eh, mawawala dito sa scene pero narito para sa listing pag gusto mo ibalik inabon mo lang po ulit dito Up automatic update pag naka yung automatic dito once na mag-update mag, uh, mag -update ka dito halimbawa ito black C so yung black C automatic natin dito ayan close natin tapos yung black C natin ito kunyari dumami pa yung building dito so shift drag natin copy or clone ayan save natin po yan pag uh, ba balikan natin yung file dito ayan ayan nag-update na siya yun po yung ano yung naka automatic update so balikan natin yung exception uli ayan tayo naka automatic siya dito display option kung gusto mong nakikita sa scene kung di naman hindi mo nakikita. Pero, pag na-render mo na, dyan pa rin sya. Halimbawa, nahihirapan kang makita yung ibang object. So, gusto mong i-off muna yung ibang item. Hindi mo tatanggalin dito kasi dito, minsan matagal mag-reload lalo kung malaki yung file. Dito, visibility lang po yung mangyari. Pero, renderable yan. Uh, display as box, parang ano lang sya. Makita mo, parang box. Kung mga, puno, pag nilagay mo yung box, pag nakita mo dito, box ang makikita mo. Pero puno siya. Ignore. Halimbawa, doon sa black B, merong mga camera at ilaw. Pwede mong i-ignore dito. Ignore light, ignore camera, and so on. Ayan. Okay. So, so much for that po. Yan po yung exception natin. Then, next. Reference, except screen, manage link. Na-target na natin kanina. Except object. Ito naman, kung may isang object ka na alam dito sa watch scene. Halimbawa, tingnan natin. Accept object. Ayan. So, bubuksan mo yung scene. Create. Accept record. Black. Uh, sabi natin, tipat Open. So, makikita mo dito yung object. Kaya, makikita mo dito. Tapos, yan, may import na. Anyway, hindi ako particular dito sa ano. Yeah. Hindi yeah, ako particular. Ayun. Nag, uh, merge na yung object natin. Kaya hindi siya naka ano. Ayan, yeah, naka except siya. Ayan, nakita except object. Ayan, ito yung file. Nalalagyan din yata ng material. Ayan, yeah, nalalagyan din. Anyway, hindi ko pa natatry yung except object. So, for the meantime, ah, laktawan po muna natin. So, pero yung exception scene, ayan, gamit na gamit po yan. Asset tracking naman tayo ngayon. So, asset tracking. So, ano ba yung nakapalob sa asset tracking? File, then references, asset tracking toggle. Ayan siya. So, ano bang nawawala dito? Buka magbukas po tayo ng isang max file. So, don't save. Sabi natin si character. Ayan, ito si Jasper. Ayan. So, meron tayo isang object dito, isang character. Tingnan po natin kung may material siya. So, pamamagitan ng eyedropper tool. Yeah, may material siya. Ito siya. Ito oh. yung material ni, ng character natin. So, tingnan natin kung nasaan siya. Nakalagay siya sa tutorial. Ayun. Nasa tutorial siya. Eto, subukan po natin tanggalin yung laman. So, buksan po natin itong file na to. Right click, open, new window. So, ito yung laman ng material. Subukan po natin i-X button. So, ilabas natin. Lagay natin sa panibagong file under ng tutorial, new folder, character. Ayan, lagay natin dito. Ayan. So, nariyan na siya. Check natin kung narito nawala na po siya. Napansin nyo po nawala yung materials. Isave po natin yung file. Ha? Ayan. Reset po tayo para bago lahat. Buksan uli natin yung file na yun. Don't save. Ayan. Missing materials. So, okay po muna natin. Continue. Yung asset, track, uh, asset tracking na tinatawag po, doon yung makikita yung ng mga nawawalang material. Proxy material, tsaka mga IES file, HDRI file, HDRI file. Yan. So, nawawala po dito. Yan ang po ang role ng asset tracking. Pinapakita niya kung nasaan or kung anong file ang nawawala. So, dito, pwede nyo pong i-correct. Actually, pwede rin dito i-correct. Kaya lang dito kasi, isa-isahin mo kung nasaan yung file. Bawa dito, i dropper tool natin. So, ito yung file. 1, 2, 3. Tatlo yung laman yan. 1, mayroong M sa loob. M, mayroong laman sa loob. M, may laman sa loob. Pag tinignan natin yung sa baba, wag po kayo mag-ala, itataka naman natin separate yung material. For the meantime, asset tracking tayo. Eh, mayroong material, may material, may material. May material. So, isa-isa mo yung hanapin. Dito. So, click. Tapos, click. Tapos, click. Hanapin mo ngayon dito. Ngayon, since alam mo yung object, I mean, alam mo yung material, so gamitin natin na asset tracking. May makita ka dito yung directory. Pull path, ayan. Right click natin. Then, is set path. Tapos, hanapin mo ngayon yung directory ng materials. Kung saan nakalagay. So, inilagay natin kanina sa character. Ito, character. Ayun yung file. Use path natin. Okay natin. Ayan na po. Nabasa na yung file. So, ganoon lang po kabilis. Medyo mabilis kung mag-ano dito. So, dito, ganun din. So, kukipahin mo lang itong nasa taas. Set path. Copy na lang natin dito. Copy. Kasi kanina, pwede rin ano, click nyo lahat. One. Gamit ang control or gamit ang shift. Ayan. So, kung una't, unat huli, shift. Kung isa-isa, control. Ayan. Isa-isa, control. One, two, three. Pero kung shift, mula top to bottom, kuha na ka lahat ng nasa gitna nun. Tapos right click, tapos set path. Yan. Hanapin nyo dito or paste nyo yung kinapin directory kanina. Then okay. Mag-gapper mag dito okay na. So yan po yung gamit ng asset tracking. Okay. So check pa natin. Preference. So wala na halos dito. Yung exec object, uh, nag-ano po tayo, nag-jump. Uh, Inherit container, nag-jump din tayo. Ayan, wala tayo sa container. File, project, ito naman yung uh, project directory natin. Kung na doon yung mga directory ng mga support file ng 3ds Max mo. Ayan, so, ayan, wala na po tayong, okay na po yun. Yan na po yung mga file na karaniwang inuuna sa 3ds Max. Reference, tsaka yung customized user interface. Ngayon, punta po naman natin yung interfacing na tiyatawag. So, dinirit ko yung object ka. File or reset na talang tayo. Don't save. Yes. Doon naman tayo sa reset. Papa, ah, reset. Customize user interface. Yung mga nakikita nyo ditong kulay and so on. So, under po yan ang customize. Tapos, customize user interface. Ayan, nagbabasa. Dalawa nga pala yung max ko. So, i-open na natin yung isa. Ayan. Ayan. Sa Customize user interface, nadya po yung sa keyboard kung saan pwede kayo mag-assign ng hotkey. Mouse, kung gusto nyo palitan yung command ng mouse ng left and right nyo. Ito yung pinaliwanag ko kanina, alt, alt sa keyboard, tsaka yung middle mouse button. Kung middle mouse button naman, nakapan view. Kung control alt MMB o control plus alt plus uh, middle mouse button, zooming naman yon. So, pwede inyong palitan kung gusto ninyo. Toolbar, ito naman yung mga toolbar na nakikita nyo dito sa screen. So, halimbawa, gusto niyo sa v ray Render, ayan, pwede kayo maglagay ng panibago. And, dito rin under pa rin toolbar, pwede kayo mag-create ng new toolbar. Halimbawa, may mga plugins kayong dinownload, download, install sa 3 pwede nyo lagyan ng uh, tools. O kung may toolbar sila, pwede nyo pagsamasamahin sa isang uh, toolbar. Ayan. I-click nyo lang yung new. Ayan. Pangalan ng toolbar, sabi natin my toolbar. Ayan. mag-appear yan sa gitna ng screen mo. Ito na yung empty. Pwede kayong maglagay ng mga toolbar dyan. Halimbawa, subukan po natin na uh, nag customize tayo ng toolbar na gusto natin. Halimbawa ay Sweep Profile. Click and drag dun sa bagong toolbar. Ito na po yun. Oh. No? Ayan, hindi lang nakikita. Pero nandun yan. Bawa B-Ray. Gusto natin pagsamasamahin yung mga command. Halimbawa B-Ray Debug Shading. Ayan. Halimbawa Selection. Ayan. Circular Selection. Click. Drag dito sa bagong toolbar. Off na natin. Then itong toolbar na bago, pwede mong i-drag dito sa screen natin. Ayan. So, ito na yung bagong toolbar na ginawa mo. Pag gusto mo tanggalin, right click, my toolbar. Nawala na sa dito. Pero naadong pa rin yung sa mismong enter page ninyo. Narito pa rin yung sa loob. So, tingnan natin pa paano i-delete. So, balikan mo yung toolbar. Balikan mo yung ginawa mong may toolbar. Ito yon Delete. So, ganun po yung pag-delete ng toolbar. Pag gusto mo mag-delete ng toolbar dito sa bawat bawat item dito. Halimbawa. Okay, dito tayo sa screen. Halimbawa dito sa b na to. b toolbar. Gusto mo tanggalin itong help dito. Right click nyo lang siya. Ayan. I mean, uh, babalikan natin user interface. Ayan. Pag bumalik na ka sa user interface, pwede na kayo mag-delete ng toolbar dito. Ayan, may, mga, may ma, ma, makita na kayo delete dyan. Toolbar. Ay siyang, uh, ayan, delete button. Biray pala ito, naka-default pala siya. Ang ito, right click, delete button. May makita yung delete button doon. Ayon, delete button. Quad, ito naman yung, sa quad naman, ito na yung mga halimbawa dito sa screen. Meron tayong box. Naka-highlight yung box. Pag nag-right click kayo dyan, lalabas yung menu ito. 1, tsaka 2. So, ito yung display tsaka transform. Ito po yung nakita nyo dito. 1 and 2. So, ito yung display, ito yung transform. So, yung kabilang side, para naman sa mga... Eh, makita nyo naman yung command dito. Ito, meron din. Ayan. Para sa tool number 2, ito naman ay tool number 1, ito naman ay display, ito naman ay transform. So, pag nag-right-click tayo dito sa screen, so, or sa viewport ng isang object, or kung walang object, ito yung mag na command, display transform. Pag hinahilit mo object, nandiyan yung mga additional tools, display transform. Kaya yung kabila, tool number one, tool number two, mag lang po yung kung may kaugnayan yung command doon sa nakapalob, doon sa quad na command natin. So, balikan natin, customize user interface. Ayan. So, other pa rin ng quad, So, naadya kung paano, kung ano yung mga laman. Pwede kayo magdagdag. Click nyo lang dito sa kabilang side. Then, i-drag and drop nyo dito kung saan nyo gustong ilagay. So, ganun po yung pagdadagdag. Ayan. <coughs> balik, tayo, balik tayo sa menu. Yung menu naman, na nakikita nyo dito sa taas, yung file, menu, edit menu, hanggang sa interactive, ito yon Yung may bagong menu tayo, yung Babylon na to. Ayan, Babylon File Exporter. Yeah, parang bago yata itong Babylon ito. Ngayon ko lang nabuksan. Ayan, File Exporter pala ito. Anyway, menu, ayan. Kung nabawa gusto mong gumawa ng sariling menu, pwede na. Pwede rin. Ayan, may nakatago pa dyan. Arnold. Ayan. May menu. Ayan. Swipe nilagay natin. So, paano gumawa ng sariling menu? I-click lang natin dito sa New Menu. Ayan. Ano ang pangalan ng Mino? Tingnan natin kung mag apply ha. Kung dito pa dapat or dito dapat sa kabila. Tingnan natin dito. New. Palagay natin New Mino. Then, okay natin. Di ba? Wala. Wala kayong nakita. So, pag gagawa kayo ng sariling Mino, dito kay sa left side, sa may bottom, right click kayo dito, tapos New Mino. Pangalanan, New Mino. Okay niyo ngayon? The file name is already used. So, meaning, yung ginawa nyo dito, dito po pupunta sa ilalim. Tapos, pag uh, gusto nyo ilagay na dito para mag-appear dito sa screen niyo, hanapin niyo yung ginawa ninyong new menu. Ito yung new menu. Click and drag. sabi natin, after ng customize. Ito na yung new menu. Ito na yung new menu sa taas. Ayan. Yung nga lang, walang laman. Kung lagyan ng laman, hanap ka dito na ilalagay mo dito sa Action. Sababawa, wow, itong uh, 3ds Max Help. Click and drag sa new menu na ginawa mo. So, may positive sign siya. Click na po natin yung positive sign. Then, click and drag natin yung command na gusto natin ilagay. Ayun. Tapos, okay, close muna. New menu. Ito na yung nilagay mong 3ds Max Help file. So, ganun lang yung paggagawa ng menu. So, balikan natin. Customize. User Interface tapos menu. Tatanggalin na natin yung uh, menu na to. Hindi siya pwedeng direktang uh, right click tapos delete menu. So, dito sa menu na to, ayan, may menu, delete. Eh, wala na siya dito sa screen. Mawawala na rin siya dito. Wala na dito. Okay natin. Mawawala na to. Ay, hindi siya nag-alis, ano. Hindi siya umalis. New menu. Check natin ulit. Bakit hindi siya umalis doon? Ayan. So, new mino, Actually, wala na dito. Ito pa pala. Oh. yung, hindi siya natanggal. Delete. Ayan. Wala na. So, tanggalin na rin natin dito. Letter N sa keyboard. Para sa new mino, right click. Tapos, delete mino. Ayan. Wala na siya. Wala na rin sa taas. Then, sa color naman, ito naman yung mga kulay na nakita nyo sa screen. So, more on, ano po to sa interface lang wala siyang kinalaman sa ginagawa mong file. May kinalaman siya sa environment ng 3ds Max na ginagamit mo. Ayan. Okay. Next, customize. ah, uh, ito na mga, ito uh, mga custom UI scheme. So, pwede kayo mag-load, mag-save, mag-revert to startup. Kung nagkamali na kayo, hindi nyo na makuha yung original na settings ng interface niyo i-reset nyo na lang revert to startup layout. Babalik siya sa default mo. Default ng previous Mac. Lock layout. Pag gusto nyong ilock lahat ng toolbar, mga mino dito sa screen, lock. Ibig sabihin, hindi nyo na ma- click and drag yung mga mga toolbar ninyo. Hindi nyo ma -re -reposition. Hindi nyo na ma ilalagay kahit saan. Nakalock na po yun. Customize user interface. Lock. Tanggal natin. Customize pa rin. Default switcher. Kung gusto mong yung mga preset naman. Halimbawa, nag-install kayo ng v ray So, meron tayong v ray dito. And gusto mong palagi nag a yung v ray materials dyan sa screen ng 3D, 3DS Max pag gagamitin ninyo. I-set nyo v ray dito. Tapos, ito naman yung scheme. Kung gusto nyo ay default ng UI. Medyo light or medyo dark. So, more on color lang naman po yan. Itong part na tatlo. Ito naman sa kabilang side. More on ano naman yan. Uh, baba. Gusto mo maging default yung V-Ray sa render tsaka sa material, dito kayo. Or kung art, or kung uh, bis, and so on. Kung gusto mong original, dun sa max. Cancel natin. Next, so more on interfacing pa rin po tayo. Custom UI, configure user path, unit setup, plugin manager preference. So unit setup na lang po muna tayo. Yung iba later on yun kasi medyo oh, actually pwede. Kaya lang sa ngayon hindi possible. Doon muna tayo sa cost sa unit. So, paano natin iseset ang unit ng 3DSMAC? Mag-reset muna ako. Don't save. Yes. Ayan. So, balik tayo. Ayan. So, paano natin set So, una, halimbawa, ano ba ang project na gagawin natin? Gano'n ba kalaki o gano'n ba kaliit? So, sabi natin, sir, medyo maliit kasing liit ng halimbawa ay cellphone. So, kung maliit lang yung cellphone na gagawin, eh, maliit na cellphone, kung maliit lang yung project na gagawin mo, eh, set natin na lang sa meter or millimeter yung unit ng 3D natin para kitang-kita mo yung details. So, habang lumilit yung project na gagawin mo, ba cellphone lang or sabi nating uh, wifi o uh, sabi nating uh, battery lang na gusto mong i-model, mas maganda imo i-set mo na lang yung unit ng 3ds Max sa millimeter para yung mga detalye, yung mga curve niya is uh, mas makita. Pero kung ang project mo ay battery lang tapos nag-set ka ng kilometer, medyo hindi po advisable kasi yung, kunyari, kung kilometer ang inilagay mo, tapos ang battery lang yung project mo, ang laki ng unit na ilalagay mo, ba kilometer, kung ang kailangan mo lang ay 1 meter, so 0.00 something para 0.001 kilometer, hindi advisable. So, ganun po yung logic. Kung malitang drawing, kung malitang project na gagawin, millimeter. Kung katamtaman lang to average, meter. Kung malaki, katulad ng airport, meter pwede rin po. Pero kung halos, buong syudad na, i-kilometer eh mo na lang. So, paano sineset yun? Unit setup. By default, taka generic unit po yan. So Punta kayo ng display unit scale, meter. System, kung average yung project mo, yung meter. Then, okay. Take note na, ta, pag nag-create kayo ng project, be sure po na iset muna ang unit kasi mahirap pong mag-change uh, ng unit kapag may mga item na sa loob. Paano yun? Tingnan po natin. So, habang nag-create tayo ng project at nag-set tayo ng unit, puputa na po tayo dito sa second topic, primitive modeling. So, ano ba yung primitive modeling? Under po ng uh, command panel, o control panel rather, ayan, command panel pala. Nandiyan po yung positive sign, yung pag-create, yung modify, yung hierarchy, yung display or motion para sa animation, yung display, then utilities. Tackle natin later on po yun. Pero for the meantime, dun muna tayo sa create. Under po ng create, sa, mer sa sub ano niya, sub tools niya, merong uh, uh, geometry, merong uh, shape or spline, merong light, camera, helper, space warp, tapos, system. Concentrate muna tayo dun sa geometry. Under ang geometry, meron siyang standard primitives. Pag kinilik po natin itong malita icon, ito'y lalabas. So, pakita natin sa screen. Lakihin natin sa ating uh, paint para ipapaste po natin yung kinapin natin. So, papakita natin yung laman sa loob. So ito po yung laman ng geometry under po ng standard under ng geometry doon po sa pangalan standard primitive may maliit na arrow so, ipapakita natin eto siya yung pag kinilik yung maliit na arrow lalabas po ito extended primitive compound object particle system hanggang doon sa CFD actually uh, marami pa po yan kung mga nag-install kayo ng mga plugins and so on nadadagdagan po yan yung V-Ray, uh, added po yan. So, hindi lahat ng 3ds Max may V-Ray, kaya wala to. Ini-install to. Okay, so balikan natin. So, under ng geometry, or ng create, or geometry nga, create geometry, tapos standard primitive, ito yung laman, object type, tapos naming color sa ilalim. So, una natin yung box. So, pag-click mo yung box, click and drag mo lang siya kung saan mo gusto mong papuntahin. At habang dinadrag mo yung box na yan, nakikita natin yung parameters o so yung dimension dito sa right side. Under po ng parameters. Ulitin natin. Click yung box. Click and drag dito. At the same time, yung pangalan po ng object na yan, ito, box 001. Pwede mong i-rename kung gusto mo. Sabihin natin B1. Yung kulay na nakita nyo dito, ito yung kulay na nakita nyo dun sa object. Ayan siya. Pero once na nagkaroon na yung material, ma-override na po yung materials niyan yung kulay na yan. Ayan. Kung gusto mo palitan, click natin itong kulay. So, sabi natin uh, blue. Ayan, mag-blue na yan. Green pala. O sabi natin yellow, mag yellow na yan. Pero take note tayo, yung kulay na yan, ma-override kapag na meron na tayong materials. Okay, back to box tayo. <coughs> Paano gamitin ng box? 'yung box halimbawa gusto mo nakalagay ito sa creation met method ay cube tsaka box pag cube syempre automatic 'yung width and 'yung height 'yung length 'yung width ay pare pare sa size. Kapag nakalagay ay box pwedeng maiba 'yung mga dimension nila. Ayan. Okay, doon muna tayo sa box. Sabihin natin kailangan ko ng 1 by 1 na box na ang ay 1 meter din. So putahin natin 'yung keyboard entry So, doon pa rin sa box. Under po ng box, mayroong keyboard entry sa bandang baba. Andiyan yung size. Length, 1. i Type nyo lang. Width, 1. Height, 1. Then, create. By default, nakalagay po yan or nakalocate sa 0-0 axis. Ayan po yun. Gusto ko 2 meter na box or 2 by 3 na box. So, i-move na natin to. Ang move tool natin ay ito sa taas po. Ha? Yung parang cross. Move tool po yun. Move natin. And pag minumove natin yung object, meron tayong tatlong axis na nakikita. Gizmo ang tawag natin. Yung yellow sa x-axis, yung green sa y-axis, yung blue sa z-axis. Kung anong nag-highlight doon po magmumove yung object. Baka naman nakahighlight yung green, pero nagmumove ka sa x, hindi siya magmumove. Ayan. So yung gizmo natin merong kulay, color coded. Pag hinawakan mo sa gitna, ayon mamumove mo siya any anywhere. Pag hinawakan ko between Z and X, so dito ako, ayan, hindi mo siya mamumove sa Y axis. Mamumove mo sa Z at sa X. Ganon din sa Y at sa Z. Ayan. Ayan. So, ganon po yung paghawak doon. And by default, Uh, bagay, nalolocate naman yung gizmo. So, pag-aralan natin later. Balik tayo sa box. So, target natin ay 2 by 1 na uh, box. So, click, click natin yung box. Keyboard entry. So, sabihin natin 1 meter na box. By 2 meter, sabihin natin ang taas ay 0.5. Create. Kaya na po yung box. So, ganun po yung pag-create ng box. So, balikan po natin yung unit. So, since na eto na yung sukat niya. So, balikan natin na. Ah. Once na nandiyan na po yung object, pag klik mo, pwede ka nang pumunta sa modify, kasunod po nung create naandun yung parameters ng object. Ayan siya. 1, oh. 2, tapos nilagay natin 0.5 yung taas. Yung segment naman, later on natin paliwanag kung para sa yun. Doon muna tayo sa dimension. <coughs> Sorry. Doon sa dimension, halimbawa, sabihin, nagbago isip ko. Gusto ko yung length ay 2 meter, so i-type natin 2 meter. Ayan. Kung mga ganyan simpleng object o primitive object, makokontrol mo yung dimension. Halimbawa, ang width mo ay 3 meter. Ang taas natin ay 3 meter. Tinatype ko lang. Ayan. Okay, balik natin. Control C. Sa original natin ginawang box. Ayan. So, balikan natin yung dimension. Nakalagay ay 1 meter, 2 meter, 5 meter. Sabi natin, bago tayo gumawa ng project, iset muna ang unit. So, nakalagay dito ay meter. Sa system ay meter bago, nagbago yung isip po. Ay, parang mas type ko ang millimeter. Subukan so, po natin baguhin ng display millimeter. Okay. Ano po yung sukat na nakita nyo? Tama yung sukat, di ba? Okay lang po yon, Tama yung sukat. Ayan. Create naman tayo panibago. Box. ulit. Ang sukat niya ay sabi natin 600. 600. Millimeter po yan, ha? and 1 meter so 1000 tapos ang height ay 500 ayan subukan po nating ibalik yung unit sa meter okay po natin subukan natin ulito modify so tama pa rin yung sukat ito tama rin po yung sukat so okay lang po yung sa display kasi display lang naman siya what if ang binago natin ay yung system? Customized unit setup system. Take note po dun sa dimension na 1 by 2. Delete natin isa. 1 by 2 by 0.5. Punta tayo sa customized. Baguhin po natin yung unit setup. Subukan natin gawin ditong millimeter. Okay po natin. Then okay ulit. Click natin yung object. Nakita niyo po yung kaibahan ng length niya kanina nakalagay dito ay 1 meter, 2 meter, tsaka 0.5. Pero ngayon po nag-iba na naging 0.001 meter and 0.002 meter. Pero ang unit natin ay ang display ay meter, sa system ay millimeter. So nagkaroon po ng variation, nagkaroon ng pagkakaiba. Hindi na po ganun ka-accurate yung ano. I mean, hindi na mahirap sundan. Okay, so nakaset ang system unit natin ng balik natin kung ano unit setup nakalagay millimeter unit uh, display unit nakalagay meter since sa uh, magkaibang unit mo assuming na nag-create ka ng box na oh, sabi natin keyboard entry 1 meter so 1 by 2 by 0.5 ito dito create natin ano po yung pagkaiba natin ngayon? Ito na po yung ginawa nyo. Ak kung ak akala natin ay, ito na po yung isa, yung original ha, ah, ay ito. Itong ginawa natin, akala natin, tama yung sukat, nakalagay 1 meter, 2 meter by 0.5. Pero, tinira natin dito sa unit, nakalagay yan ay metric display, dito ay millimeter. So, magkaroon, nagkaroon na po ng variation, o nagkaroon na ng difference yung dalawa na yon. Paano yun? So, ang suggestion ko ay laging pagtularin nyo na lang yung unit. Much better. Metric, display unit, tsaka yung system unit. So, kung gumagawa na kayo yung yun ang isang napakahalaga dun. Pagka-establish po ng unit. Dapat nakaset na sa una pa man. Okay, nagbago na naman tayong isip. Balik natin sa meter. Okay natin, then okay. Ano na nangyari ngayon? Subukan natin ito. Ano na po ang sukat? 100 meter by 200 meter by 500 meter. Subukan natin yung unang ginawa nating mater uh, object. Ito tama pa rin. 1 meter, 2 meter by 0.5. Kasi po, nagmultiply na ito ang ito, meter at millimeter. Nagmultiply na siya. Kaya naging ano na to 100 meter instead of 0.1. Inadapt niya yung system unit, yung amount ng system unit, inadapt niya para ilagay doon sa display unit mo. So, mula sa system unit, from millimeter, kayo na 1,000. So, inadapt niya, papunta sa metric. So, na naging 1,000 meter na siya. So, take note po doon sa paggamit ng unit. Ayan, at least uh, sana clear para sa inyo yan. Ayan. So, bago pa ng project, iset ang unit. Ang ano dito, wag nyong iba-ibahin yung unit dito. System unit. Sa so, display unit, okay lang po yan. Kasi, babalik yan kung ano yung nakaset dito sa metric. Meaning, gawin mo mang millimeter or centimeter itong display mo, eksakto pa rin yan pagdating dito sa system. So, take note po dun sa part na yun. Okay, yun po yung paggagawa ng box. So, ano ba ang common na ginagawa natin sa box? Halimbawa, nagmamodel tayo ng mesa. So, ang mesa natin ay, normally, mesa ay ito. Ayan, box. Meron kayong box, isa. Tapos may paa, may paa doon. May paa rin doon, tsaka sa kabilang side, ito ang sukat ay 0.7 halimbawa, or 0.9. Tapos, ito ay 1 meter. Ito ay 2 meter. So, tingnan natin. Ang paa ay 0.05 0.05 by 0.05. Assume natin. Gawin natin. So, ang kapal nito ay sabi natin 0 0 0.5. 0.05, brother. 2 inches. Okay. So, sabi natin, customize unit setup. So, establish mo kung anong metric mo. Pero dito, huwag nang pabago-bago. Commit kung meter, meter. Kung millimeter, millimeter. Ito po nagkakaroon ang mga model at materials. So, meter, then meter din dito din, okay. So, mayroon tayong box. Sabihin natin, keyboard entry, ang size ng table ay 1 meter by 2 meter. By, ano ang kapal sabi natin? 0.05, then create. So, ayan na po yung box natin para sa table. Paano yung paa? Box ulit keyboard entry sabi natin 0.05 by 0.05 ang taas niya ay sabi natin 0.85 plus 0.05 magiging 0.9 create ito na po yun paano ngayon natin dadalhin doon so sir di sipati natin sipat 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 ayun tapos kaya hindi eksakto yan di ba ayan mahirap tapatan ayan merong snap parang auto din. Objects na ang previous map. So, balikan natin. Ito, pag mag-clone kayo ng object, control victory, copy or instant. Pag copy, kung anong baguhin mo dun sa isa, hindi mag-a-adapt sa pangalawa. Kung instant, kung anong baguhin mo sa isa, mag-a-adapt sa pangalawa. So, instant natin. Tapos, madaling sa kabilang side. Ayan, copy. kabilang side din. Copy. Control. Pwede rin nga uh, shift drag. Ayan. Copy or instant. So, instant. Eh, may box ka na. Letter P for perspective. Ayan. Sir, baligtad. Kasi ginawa nating object, makita nyo dito sa parameter niya. I mean, dito sa... Ginawa natin. Nakalapat yan sa 0, 0. So, pupunta natin isa-isa. For the meantime, dito muna tayo. So, it, kailangan itaas natin. So, highlight mo lang yung object. Tapos, may makita kang gizmo. Gusto mo itaas. So, Z-axis. So, para tumapat doon sa tamang-tamang ano, gagamitan natin ng viewport. Left or right or front. Front for letter F. Yan. Ito na yung top view mo. I mean, yung top ng table. Yung move na lang natin. For the meantime, more on na ano, muna tayo. Sipat-sipat. Ayan. So, ayan na yung table. Perspective ulit. Ayan, meron na lang table. Pamamagitan lang ng box. So, yun po yung, ano natin, modeling pamamagitan ng box. Okay. Tatapusin ko muna sa primitive, tsaka natin iisa-isahin yung sa precision tools para ang 3ds Max. So, balikan ko yung uh, box. Ayan po siya. Meron kayong makitang auto grid sa taas. Ayan. So, mamaya natin i-activate. Sphere. So, click and drag. Ayan. Pwede rin keyboard entry kung gusto mo. Halimbawa, gumagawa ka ng bola. So, keyboard entry. Ano ang size ng bola? 0.3 meter. Ang radius. Then, create. Ayan yung bola. Kunyari, bola. Ayan. By default yan, naka, dun, naka centro dun sa 0-0 natin. Sa x-axis. Sa origin point. Nandun yan. Halimbawa, kailangan cylinder. Anong laki ng cylinder? Kunyari, lata. So, keyboard entry. Anong height nya? Sabi natin 0.1. Anong radius nya? Sabi natin 0.02. Create. Ayan ang cylinder. Na maliit. So, ganun lang yung object natin. Ganun lang gumawa ng object. Ganun lang kasimple. And sa so, pamamagitan ng mga object na yan, pag pinagsama-sama mo, makakapag-create ka ng, ng another object. Parang ganun. O sabi natin itong model, gusto mo maglagay ng material sa loob o ng glass dito sa loob, bubutasin yan. Pwede kang magawa ng apat na object na malilit yung size, apat na gano'n na frame. Kunyari ay top yun natin. Isa, tapos dalawa, tapos tatlo, tapos apat. May butas na yan. Pero, sample lang po yun. Pwede nating uh, gawa ng paraan yan later on. So, yan po yung mga initial na pagmamodel ng primitive modeling na tinatawag. Ito siya yung mga common object box, con, uh, geosphere, torus, ito yung torus natin, ayan, ito yung teapot, Ting tingnan natin sa perspective, ayan, torus, teapot, text plus, kung gusto mo ay text na naka 3D, ayan, ito yan, text plus, so, itatay po lang dito, alimbawa, 3ds max, Ayan, tapos meron dito ang font, kung anong gusto mong font. Tapos yung bold letter, highlight natin. Sabi natin, uh, bahaus regular, bold letter. Tapos ang size niya ay, ayan, okay na. Ang exclusion niya ay 0.01. Ayan, naka-3D na yung text mo. Ayan. Meron kang cone. So, cone naman to Click and drag lang. Basta ang primitive object, click and drag lang. Ayan. Majority click and drag. Kung gusto mong uh, ayan. Tube. Ito naman yung tube. Ayan. O kung pala yung nagawa. Tube. Ayan yung tube. Ang size naman na sa parameter siya na sa gilid. Kung gusto mong balikan, modify ka ngayon para baguhin yung size. Ayan siya. So, ganun lang yung pag-create ng object. Balikan natin yung segment tsaka yung auto-grid. So, unahin muna natin yung segment. So, i-reset po natin to ha. Eh. Back solid tayo. Click and drag ko na lang. Yung size, ito yung size. Pero, may makita dyan, length segment, 1, Para saan ba yon? So, sabi natin, ang F3 ay para sa preview or shade mode, saka wire mode. Ang F4 ay para sa line. Ayan. So, gawin natin pula or puti or black. Sabi natin puti kaya ito yung box natin ngayon. Paliitan natin. Gawin natin patayo. Ayan. So, maliit na maliit. Click and drag na lang. Mas mabilis po yung kaysa mag-keyboard entry ka ngayon. Ayan. Sabi natin ang taas ng box. Punta sa modify. So, highlight yung object. Then, punta ng modify. Nadin yung sa parameters. Yung taas. Sabi natin 1 meter. Tapos, yung width. Sabi natin Or 0.5 na lang. Okay. Sabi natin 0.5. Ayan. Taasan pa natin. Sabi natin 3 meter. Puta po tayo sa ating paint. Explain natin. Ito yung bilog. Kalimbawa, bilog. Ayan. Sabi natin, uh, ito may... Ito pa. Ito pa. Halimbawa, nag isang karpentero, gusto niyong pabilugin yung molding, pa ganon. So, di ba ang ginagawa natin, kinakat, cut, cut, sabi natin puti. Kinakat ng maliliit para bumilog yung object. Ayan, yung sabi natin yung moldura. Kinakat yan para bumilog. The same thing din yun po dito itong object na to, hindi siya iikot kung wala tayong segment dito sa sa pagitan niya. Halimbawa, balik uh, introduction tayo sa modifier. May meron po tayong modifier dito. Meron tayong object yung pangalawang pangalawang icon dito sa uh, command panel natin. Yeah, command panel. Modify siya. Under na modify, wala siyang laman actually. Pero pag nag-highlight tayo ng object, lalabas po yung modify. So, meron tayong bend na tinatawag sa modify. top oh, sorry. Okay, pero bago yon, di ba sa, pag sa AutoCAD, kapag walang segment yung AutoCAD, hindi siya mag, mag arc o magbibilog. Tingnan po muna natin dito. So, tap di tayo dito. Ayan, delete na natin to. Ayan. Pag naglagay tayo ng halimbawa arc, ayan. Actually, hindi po yan magiging arc kung wala siyang segment. The same thing din po yan dito sa 3DS Max. Kung wala siyang segment, hindi siya mag-arc siya. Subukan po natin ilagay yung uh, tube. Ayan, simple item. Hindi po siya mag-bebenda ganito kung wala siyang segment. Ayan, yan po yung pinakang uh, practical sample. Pero pag tinanggal mo yung segment dito, magi straight yan. The same thing lang po yan dito. So, yun po yung gamit ng segment. Para gusto nating i-carve ito, magkakaroon po siya ng kailangan meron siyang segment. Pa, paano yon Punta ka ng modify. Meron tayong bending, bend modifier. Subukan so, po nating uh, baguhin. So, check natin dito. 90 siguro. Ayan. Ayan. Gusto kong i-bend yung aking object. Ayan po yan. O. So, nilag ko ng bend modifier. Kaya lang wala pong segment yung object ko. Kung mapapansin mo doon sa off ko muna yung modifier, ha? ito po kagandahan ng, ano, ng 3ds Max. Yung pong hierarchy ng modifier na paper server. Ayan. Ito yung box. Kung titignan mo, wala siyang segment. So, bigyan natin ng segment yung height. 1, 2, 3, 4, 5. Di ba nagbebenda siya? nag arc na. The more yung segment, mas maganda yung pagka-arc niya. Pero kung isang segment lang, doon lang magkakaroon ng bali yung bending natin. So, yan po yung usage, ng, isa, isa sa mga usage ng segment. So, kung dadamihan ko siya, halimbawa mga 24 segment, ayan, pumipino yung pagka-bend niya. Ayan siya, oh. Ayan, 91, ah, bilog. Nagkaroon ng segment. Pero kung, ah, I mean, nagbende siya. Pero kung wala siyang segment, hindi po siya magbe-bend. Naganan. Dire-diretso para siya. So, iyan po yung kagandahan ng merong segment. So, case to case po yan, ha. Baka naman lahat ng model mo, including wall, lagyan nyo ng napakaraming segment. Hindi naman applicable. So, depende po yan sa model ninyo. Isa pang halimbawa, Diba gusto natin mag-model ng something na naka-curve? tingnan natin. Mm, oh, siguro later on na lang. So, balik tayo sa segment. So, back suli, Perspective view. Ayan. Doon naman tayo sa auto grid. Pag inactivate natin yung auto grid, ano po yan nag snap sa surface? Gusto, gusto kong gumawa ng box sa ibabaw nitong another box. So, inactivate ko lang po yung auto grid. Gusto kong gumawa ng box sa gilid ng another box. Ayan. Nag, pag naka-activate yung auto grid, nag snap yan doon sa surface. Parang dynamic UCS kapag sa AutoCAD. Ayan siya. Halimbawa, may pyramid tayo dito. Naka-angle siya o naka-incline. Ayan. Gusto kong mag-create ng box sa surface ito. Activate ko lang yung auto grid. Ayan. Ayan dito. Ayan. Yan po yung uh, advantage ng knockout to grid. Ayan. Gusto ko na ibabaw nito. Ayan. So, yan po yung auto grid. Ayan. So, marunong na tayo mag-create ng uh, primitive object. Ito lang po yun. So, yun po yung primitive object na tiyatawag. Polyediting editing naman, uh, panghuli po natin gagamitin yan. Dito sa series na to. Ayan. So, punta muna tayo sa AAC element. So, maron na tayong maglagay ng box. Halimbawa, meron tayong uh, -mino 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 tayong bahay. So, ano ba yung po pwede doon? Ang wall niya, puro box. Ayan, box. Tapos, ang taas, 3 meter. 3 meter. O, so, mag tayo ng, uh, ano ngayon dito, ng, ng, ano, ng project. File, import, or link ka, uh, auto autocad lang. Kunin natin yung sample. Check natin sa tutorial. 3ds Max. So, wala siya dun. AutoCAD 3D. Ayan, check natin kung nasa yung file na yun. Dito tayo. File open. Ngayon, pla floor plan number 6. Ayon, house sample. Ayun, may isa dito. House sample. Sample house. Sample house. So, open natin. Ayan, kunyari ito, minomodel natin. Ayan, kung gusto natin i-model sa 3ds Max. So, sample house, ilo-load natin dito sa ating uh, 3ds Max. So, document, sample house. Ayun, open. Then... Riskay natin kasi naka millimeter yung drawing na yun. Attach file. So, tan. Ito na po yung model natin. Gusto natin i-model sa 3ds Max. So, halimbawa itong column. So, box. Possible po ang box dyan. Ayan. Ano ang taas ng column? 3 meter. So, meron ka ng model na box. Pers pakita natin sa perspective. May model ka na ng column. May yun siya. Yung wall. Kung gusto mo, box mo na rin. Pero hindi po siya actually na. I Ay, mean, pinapakita lang natin yung ibang mga item. Although meron siyang dapat na gamitin. Ayan, box. Ayan, perspective. Ayan. Tapos ang taas ng wall, sabi natin 3 meter. Ayan. Ayan, sample lang po yon. Okay. So habang gumagawa tayo ng, ng item dito, i-introduction na lang na po natin yung precision tools sa tinatawag, yung mga snap So, ang snap natin, parang ito, pakita natin sa trias, sa AutoCAD muna. Di ba, meron tayong settings dito ng snap settings. Tapos, meron tayong object snap. Ayan siya. Endpoint, mid, midpoint, center, and so on. Ang 3ds Max naman, ang snap po niya ay i-right click lang sa toolbar. Tapos, snap. Ito na po yon ang shortcut command po ng snap sa TDS Max ay S. S sa keyboard. So, mapapansin niyo pag inactivate natin yung letter S, nag-activate itong number 3 sa taas. Kahilera ng main toolbar, nasa main toolbar, within main toolbar na po yung snap, yung may number na 3. S, ayan, nag-activate, nawawala. Sa loob po ng 3 na yan, meron nakapalog na dalawa pa. 2, tsaka 2.5, tsaka 3. 3, Saan ginagamit yun? Two kung nakatap nyo kayo or naka-floor plan. Meaning, lahat ng object ninyo mag-snap kapag nasa 0, 0 ang object. Katulad nito, nasa 0, 0 siya. So, pag naglagay tayo ng box, tap din muna natin. Ayan. Box, activate yung S para sa snap. Yung 2. Ngayon, ano yung gusto mong gamitin? Ito ay snap sa grid. Yung... Guhit-guhit na parang mesh. Grid po ang tawag natin dyan. Activate sa pivot. So, pag sinabi natin pivot, ito, yung pivot ng bawat object, ito sya, mag-activate. Mag ito para doon. Ito namang uh, vertex, yung pong mga kanto at dugtungan. Ito namang endpoint, endpoint, endpoint nya, endpoint ng bawat uh, line or bawat segment. Ito naman ay yung middle, Mid, midpoint naman itong bawat item. Bawa, midpoint dito sa gilid. Ito naman yung segment. So, anywhere dito sa segment nya. Ito naman yung surface. So, paste. So, sabi bawa activate natin yung endpoint or vertex. So, gamit ang endpoint. Tapos, 2. Ito naman, gagamit natin column. So, click natin yung box. Mag i-snap po yun sa kanto ng column. Click. Pag nag-snap na yan, sabay pindot ng mouse, papunta doon sa kabilang side. Pag nag-snap na naman, release yung mouse. Tapos, iset nyo lang or hilahin nyo lang yung mouse ninyo kahit saan. Papunta, kunyari sa taas o sa baba. Tapos, tsaka nyo i-modify. Tsaka nyo baguhin yung column o yung height nya. Point. Sabi natin 3 meter. Ayan ang gamit ng snap. Ayan na po yung ano ninyo. Ayan. Take note po, yung 2 ay kung ang object ninyo na nakalapat sa zero axis. So, normally ang 2 na snap ay ginagamit kapag nakatop view. Ayan, top view o floor plan. Ayan. Yung 2.5 ginagamit kung ang sukat or yung location na gusto mong imove ay hindi mababago sa tamang sa lugar. So, normally mga elevation po yan ang kung naka-perspective kayo, ayan. Halimbawa, gumamit ako ng tree dito. Nag-top view ako dito. So, pag nag-create ako ng box sa ibabaw nito, hindi natin alam kung saan siya mag snap Sa ibabaw ba ng column or dun sa segment or sa intersection o mga line natin ng AutoCAD. O sa ilalim ng box na ginawa natin dito. Pero kung ginamit na ito ay So, isa lang yung magiging location niya. Kung ano yung current mo. Yung zero zero mo dito. Yan. mag snap na yon Pero kung 2, automatic, dun siya dito sa surface location mag, uh, create I mean, dun sa zero zero nito. Kaya lang, kung kasi naka-elevation siya halimbawa, tapos ginamit mo to hindi siya mag snap siya. Basta lahat ng nakataas dito sa 0-0, hindi siya mag snap doon. Ayan yeah, naka 2. Pag gumawa tayo box, hindi nag-i-snap siya. Oh. Pero pag hilahin mo sa baba, ayan, gi-snap nag po. Oh. Nagkakaroon ng yellow yellow item. Tanggalika auto grid. na. Tayo, oh. hindi siya makita sa ngayon. Anyway, so pag 2 kapag naka top view, 2.5 pag naka elevation or ayaw mo magbago yung dimension, 3 kapag naka perspective. So natin perspective natin view. So, box pa rin, plus yung precision tools. Bawa ito, gusto natin mag-create ng uh, eto. Gusto natin mag-create ng wall dito, papunta rin hanggang dito. So, gagamitin ko ay 2, okay lang, or 2.5. So, box. So, mag snap siya dito, which is tama, papunta rito. Tama rin, tapos taas o sabi natin 3 meter, meron na kayong box. Halimbawa, gusto kong mag-create ng slab sa taas nitong wall. So, kinuha natin dito ay 2.5. Snap to vertex. Box. O, click ako dito. Nag-snap siya, di ba? Ayan. Akala natin nakapatong yan, ha? Kunyari, nagkaroon tayo ng extension dito. Dito sa wall. So, click natin dito sa kanto ng wall. Papunta dito sa kanto sa kabilang side tinilinig taas, sabi natin 3 meter. Ano napansin niyo? Sir, tama naman na ah. 2.5 ang ginamit, naka-snap to vertex, subukan natin iikot yung viewport. Ano napansin niyo? Nasa kabilang side lang yung ano. Hindi siya nakapatong dito kasi nga naka 2.5 tayo. Ah, ginagamit mostly sa elevation, front side, uh, ah, left side, mga ganun. So, papaano 'yon? Kung naka-perspective ka, gumamit ka ng tree instead. Ayan, tree, tapos snap the vertex, gawa tayo ng box, click and drag, papunta rito sa kabilang side. Ayan, tapos lagyan ng taas, 3 meter. Ikuti mo yung viewport, nakapatong yan dun. So, yun po yung paggamit ng mga snap natin. So, 2.5, kung naka-elevation siya, or ayaw mo bago yung dimension, yung current dimension niya, or yung current location, then, kung naka-top view naman kayo, or gusto mo dun sa zero axis lang, to naman yun. So, yun ang gamit ng itong item na to. Okay, so yun, nagamit na natin yung primitive plus yung precision tools. So, ilalagay na natin to dito. Ayan. Next po naman yung topic natin ay yung AAC. Yung poly-editing natin, i-follow yan dito sa primitive modeling. So, meaning, after ng primitive modeling, dire-diretso na po yan sa poly-editing. Kaya lang, later on na po natin itatakal yan sa so, series 2. AAC element po muna natin. Medyo mahaba-haba ito. Ayan. So, balik tayo. 3D SMOX. So, balik tayo sa AAC. Ang AC element po natin, tinatawag na architectural engineering component. Parang ganun yata yung ibig sabihin nun. Uh, mak makikita po natin yon under pa rin ang primitive, tapos meron siyang AAC extended. So, meron siyang foliage, yung mga sinting uh, halaman, wall, tsaka railing. Yung ibang item po niyan ay na itong window, stair, tsaka door. So, mga AAC component po yan. Unahin po muna natin yung AAC Extended Wall. So, dito, uh, ano ba ang sukat ng wall natin? So, tingnan natin sa AutoCAD. Actually, pwede yung sukatan dito paggamit nung yung ginamit natin kanina yung tape. So, click and drag. Gamit yung uh, precision tools. Either 2 or 2.5 or 3. Okay lang po yun. Tsaka, snap to vertex. Then, gamitin natin ng tape click and drag sa dulo-dulo, makita natin yung dimension 0.15. Ulitin so, natin para makita natin. Click and drag. Ay, okay, makita nyo dito sa kabila, 0.15. Ito, ito. So, 0.15. So, gamit yung AAC Extended. Balikan. Ayan. AAC Extended, wall. So, under ng wall, natin sa parameters, ano ang width na gusto mo? 0.15. Ano ang taas ng wall? 0.3. Ah, sorry. 3 meter. Papaano yung justification? Left. So, left sa taas. Kung sa taas, saan bawa left dito? Nakalagay left. So, pag nag-click tayo dito, ayan, pap papuntang right side yun. Pag uh, right naman ginamit mo dito, papuntang left naman yon. Kasi kung nagpapunta ka dito, hindi siya naka-align. So, papuntang right yon vice versa pala. Kapag uh, center, wala tayong center line, kaya mahirap uh, gamitin yung center para sa justification. So, kukunin natin na left So, three po, uh, point 0.15 plus 3 meter. So, click and drag natin. Activate yung snap, letter S sa keyboard. Activate yung snap to vertex or yung endpoint. Snap to endpoint. Tapos, 2 or 2.5. So, 2.5 na natin. Ayan. Tapos, click and drag nyo lang. Since na wall, 0.15, 3 left. So, click and drag nyo doon sa gusto nyo puntahan. Bawa dito. Ayan. Automatic yung height nyan. So, naka-chain yan. Ibig sabihin na uh, dire-dire chain command. Right-click nyo lang para mag-end yung command. Pag tinignan sa perspective, meron na kayong wall. Ayan siya. Oops, oh, sorry. Ito na yung wall din nyo. Okay lang po yung kulay. Mababago naman later on nyo. So, pwede kayong gumamit ng uh, nakaperspective. Pwede rin sa top view. Whichever, kung alin po yung mas prepared niyo, So, assuming sa perspective tayo gagawa ng wall. So, delete na natin. So, wall. So, dito, uh, okay lang. So, click and drag nyo dito. One. Ayan. Papunta doon sa kanto, sa column. So, gamit po yung habang nagdadrag, gamitin nyo po yung middle mouse button para mag zoom in zoom out. Ayan. Tapos click wall. Pag click nyo, right click para mag end. Tapos balik sa pangalawa. Ayan. Ayan. Click. Tapos right click ulit. Tapos sa another wall. Click. Right click dito matatakpan yung ginagawa ninyo so kailangan natin pihitin or i-orbit paano i-orbit natin kanina either dito sa navigation tools sa right side sa ilalim or pwede rin sa alt sa keyboard plus yung middle mouse about sa mouse natin ayan tapos ulit click and drag sa kabilang side ayun Up sum or kumulang control z natin ayan ando natin click can drag activate char ah tama ok yan click and drag so ganun lang naman yung pag model ang wall natin ayan click and drag dito papunta ron click and drag ulit click papunta ron sa kabilang side Ayan. Papunta rito. Ayan. Take note po ha. Mapapansin niyo pag nag-zoom in tayo ng todo, nabubutas siya siya oh. Nabubutas yung model. Pakita natin. Kasi yung unit natin, nagpabago-bago tayo kanina. Kaya ganyan ang na naging epekto. Oh. Re Resolvahan natin after nitong wall. So, click and drag ulit. Sabay, alt, middle mouse button para mag-rotate. And habang active yung command ng wall. Ayan. So, ganun lang po yung kombinasyon. So, click. Tapos, middle mouse button para mag-zoom in. Zoom out. Zoom in, zoom out. Ayan. Ayan, may right click ulit para sa wall. Ayan na po yung wall natin. Okay lang po yung kulay kasi ano lang naman yan for presentation purpose. Pero, ma-overread yan later on. So, nagawa na natin yung wall. Ayan siya yung wall. Sa so, labay yung features ng wall. Ang wall natin sa AS uh, Extended na 3D Max na o, over eh, na ano na naman na co-customize naman yan. Ayan. Co-customize naman yan. So, meron na tayong wall. So, papaano may sa gitna. Ayan. Ayan. So, wall pa rin. Sabi natin point 0.1 na lang dito. So, point 0.1. Ayan. So, click and drag ulit. Ayan. Punta rito. Pero bago yon, di ba, pag sinuzoom in natin ng todo, nabubutas yung object. Ayan, oh, nawawala na alis yung object. Resolvehan mo muna. Ayan siya. O. Kasi nga yung pag, pagbabago-bago ng unit kanina, nagkaroon ng epekto. So, paano resolvehan yun? I-click nyo po yung positive side sa viewport. Meron kayo makitang, ay rather yung pangalan ng viewport tapos viewport clipping. Magkakaroon siya ng arrow dito sa right side, hilahin nyo lang po yung pinakang ibabang uh, yung triangular, triangular item dito. Ayan. Para hindi na mapubutas yung model. Ayan siya. Ayan. So, wall uli. Point 3 meter. Then, click and drag. Ayan. So, meron tayong wall sa interior. Ayan. Dito, Alt sa keyboard plus middle mouse sa button. Ayan. Naikot na natin. Ayan. So, meron na kayong ano dun, wall. Dito rin sa kabilang side. Ayan. Sa kabilang. Pag ganitong kwarto, pwede nyo nang i na pa ganun. Magka-ano na po yan. Magka-corner pala. Ayan. Ayun. So, dito rin. Ayan, nasa right side tayo. So, baliktad dapat dito tayo. Yung justification natin. So, kanto Click. Tapos, direksyon sa kabilang side. So, alt and middle mouse button. Ayun. kabilang side. Ayan. So, meron na kayong partition sa loob. So, meron pang isang natitira. Ayan. So, balik ta rin. Dito tayo sa kabilang side gumawa. Ayan. Done. Middle mouse ulit. Ay, orbit. Or orbit. Tapos, Ayan. So, baliktad. Sa kabilang side tayo. Ayan. Yan na po yung simpleng uh, model ng ating na ginawa. Ayan siya. So, kung gusto mong palitan yung kulay para lahatan, pwede mong i-click sa front side, sa so letter F, zoom in, so zoom all, tapos, deactivate mo right click mo lang kasi activate yung active yung wall command kanina right clickan ka dito sa viewport mawawala na yung command then select mo yung positive I mean yung move tool yung parang cross sa main toolbar i-select mo nang buo yung ano crossing selection tawag dito ito ay window selection ito ay crossing selection ayan ito po yun so crossing selection ayan na select natin lahat ng wall tapos kulay tapos gray perspective ulit ay na po yung wall ng AAC natin ayan so may wall na tayo ayan may wall na, may wall na tayo so top view ulit so meron na tayong wall pag gusto mong baguhin yung dimension ng wall o yung profile nya i-click mo na yung wall tanggalin ko na yung snap pa letter S sa keyboard ayan nawala na dito i-click mo na yung wall tapos modify Andiyan po yung kanyang profile click mo dito tapos yung profile kung gusto mong baguhin yung size nya halimbawa yung taas nya check natin dito Ayan, nagpago. Halimbawa, gusto mo, ah, hindi siya 1.5. Hindi siya 3 meter, 1.5, oh, 2 meter pala. So, nadya lang po yun. Check natin. Segment, vertex, wall. Ayan, hanapin nyo lang yung, select mo, profile. So, hanapin, uh, er, select natin yung wall. Lalabas po yung height. Hmm, wala yung ano niya, yung height. Segment. Check natin yung height. Ayun yung height. So, 4 meter na kunyari. Enter. Magpo 4 meter na po yan. 4 meter. Ayun, nag-4 meter na yung wall natin. So, balik natin 3 meter. Yan. So, gano'n lang yung pag edit Yung gable, para magkaroon siya ng tataas siya, kaya lang, sa ngayon, naalanganin. May subdivision kasi. Check natin. Ito yung great gable. So, check natin yung gable. Imbawa, ang gable mo ay 2 meter, enter. Tapos, click mo yung yung wall, magkakaroon siya ng F3 natin para makita. Ayan, ayaw siyang mag-create ng gable. Ayun. Possible lang po siya kung wala siyang subdivision sa gitna. Ayun, ito na yung gable niya. Oh. Ayan. Mag-gable na siya doon. Yun po yung pag... Uh, possible siya kung isang larguhan lang yung wall natin. Pero kung madami siyang segment, hindi siya possible mag-gable. I mean, uh, hindi applicable. Ayan. So, yan po yung wall natin. Tap-gay tayo ulit. Subukan so, natin ang window. Ayan. Ito, may doors. Tsaka, empty natin para makita natin yung plano. Ayun, merong uh, fixed window. Tsaka, door. So, double door, ang tawag natin dito. So, ang door natin ay makikita dito sa standard primitive pa rin natin yung door. So, meron tayong pivot, may sliding, may bipod. So, pivot, tibig sabihin, merong hinges type. Bipod, kung pakita natin yung bipod. Ang pivot, pakita natin dito. Ayan. Ang pivot ay yung merong swing. May ganyan. Ang bipod ay yung nahati sa gitna. Yung namang isa ay sliding. So, siguro alam nyo na kung ano yung sliding door. So, kunyari ito yung wall, mag slide yung sliding door natin. So, pwede siyang double, pwede siyang single. Ang bipod, pwede rin double, pwede rin single. So, unahin natin ang bipod. Yan, Pag-click natin yung bifold. Uh, ah, sorry. Pivot. So, click nyo lang sa pintuan. So, click and drag. Ayan. Regardless po kung saan papunta yan, wala pong problema doon. So, since wala tayong ortho sa ngayon, hindi natin inactivate. Ayan. So, click and drag nyo lang. Ayan. So, kunyari, assume natin hanggang dito. Click. So, click nyo lang. Tapos click uli kung saan nyo gusto yung thickness. So, sabi natin, assume natin dito yung thickness. Click. Tapos, silahin nyo kahit saan para nakikita nyo naman yung dimension dito sa parameter sa right side. So, assume nyo lang muna. Click uli. So, tatlong click po yon Unang click, location. Pangalawang click, yung width. So, click and drag. Ayan. Pag click nyo, i-drag nyo kung saan nyo gusto papuntahin. So, hambawa dito. So, release yung mouse. Tapos, ikatlo yung thickness, ikaapat yung height. So, narito lahat yun. Then, tsaka natin i-assume uh, dimension. So, ulitin natin. Pivot, click para sa lokasyon, hilahin, or click and drag, rather, click and drag. So, position and yung width. Tapos, release yung mouse, hila ulit para thickness, pwedeng nga uh, pababa or pataas click ulit, pa, pag click ng huling click mo, height naman ng door yun. Tapos, reorient natin. So, ito yung dimension. Tapos, ito siya, hindi siya accurate na naka 90 degree or 1 or 0 degree or whatever. Kung hindi siya naka horizontal align dito. So, paan natin yun? Kanina, meron tayong move tool. Ito yun. Uh, ang move tool natin ay W sa keyboard. Susunod na tools, yung katabi niya ay rotate letter E sa keyboard. So, pag -click natin yung rotate na yun, makita nyo yung rotation ng ginagawa nyo dito sa ilalim. Nakalagay sa z axis ay 0.133. Subukan nyo lagi ang 0. So, zero. mag orienta na po yan sa horizontal na lokasyon nya. Ayan. Naka horizontal. Tama na yung horizontal nya. Okay. Anong sunod doon? Yung pong dimension ng pintuan. So, pupunta tayo sa highlight muna natin yung object. Then, pumunta kayo sa modify. Under ng modify natin yung taas. So, ano ba ang normally taas ng pinto? 2.2 or 2.1. 2.1 na lang. Enter. Ano ang width natin? So, ito yung sukat ng pintuan. So, assume muna natin mga 2 meter. Enter. Ano ang depth? 0.5 na kalagay dito. Sabi natin 0.1. Ayan na po yung pintuan natin. Sir, bakit malaki pa? Ibaba pa natin create frame. So, meron tayong frame, pinakang hamba. Nalagay po width. So, sabi natin 0.05. Ang depth, sabi natin 0.05 rin. Ayan. Sir, malaki pa rin. Door offset, wala pa. Mamaya pakiliwanag natin. Hilahin pa natin pababa. Left parameter. Ito na po yung pinakang pintuan. Ano ang thickness mo? 2 meter nakalagay dyan. Kaya malaki nakikita natin pintuan. Normally, 0.035. Enter ayan na po yung pintuan ninyo. F3 natin para makita. Ayan. Tsaka natin dalhin kung saan natin dapat ilagay. So, ilagay natin sa pintuan. Okay. Dagdag tayo ng command. Papaan natin i-isolate yung object. Pwedeng layer. Pwedeng parang AutoCAD lang din. I-click mo yung wall. I-click mo yung door. Right click. Isolate. Ayan. Para ito lang makita natin. So, sa ngayon, ito po yung pintuan. Ayan. Tumatagos. So, gagawin po natin ay naka-embed yung pintuan sa wall. Paano yun? Click mo po yung pintuan. Punta ka sa main toolbar. May makita kang 1, 2, 3. Yung chain. Select and link. So, i-click niyo lang po yung icon na yun. Then, balikan niyo yung pinto. Magbabago po yung cursor ninyo. Pag nagbago yung cursor, click mo yung pintuan na yan. Actually, nakaklick na yung pintuan. Tapos, click yung chain. Tapos, muli ng cursor yung pintuan. Sabay, click sa mouse. Tapos, drag nyo sa wall. Yan, nag-highlight po yung wall. Kung mapapansin nyo, nagiging yellow. Tapos, release yung mouse. mag embed na po yan. Tapos, para mawala yung command, right-click or select nyo yung move tool na lang. Ayan, pag binago nyo yung wall o minob ninyo yung door, butas po yan. So, pakita natin. Hindi makita sa screen. Ayan. Butas na po yan. Ayan siya. Ayan. So, kung saan nagpupunta yung door, doon nagpupunta yung butas ng wall. Okay. Tap view natin. Yep, Left yun Right click. Unhide all naman tayo. Para, para i-position naman yung door natin. Oops, sorry. Ito yung door. Yan. Yung line naman dito, pwede rin itago kung gusto nyo. Kaya lang, kailangan pa natin sukat. So, assume muna natin sukat from point to point ng door. So, paano yon? Balikan nyo lang yung door. Nakahighlight po yung door. Pakita natin sa perspective para simultaneous. Yan. Gamitin natin yung viewport natin na tatlo. Viewport configuration. Viewport layout. Tatlong settings perspective sa kabilang side. Yeah, perspective dito. Top view dito. Front side dito. Apply, okay. So, ito na yung door. Ito yung top view, ito yung front. Ayan. So, naka-highlight yung door, punta ng modify. Ando po yung dimension. Width. Ayan, yeah, nag-a-adjust naman siya. Tapos, i-connect nyo. Kasi hindi tayo gumamit ng snap kanina. Ayan. Tapos, yung door offset, kung saan ang lokasyon ng door, dun sa hamba. Ito yan. So, maximize natin. So, ito yung door natin. Ito na yung hamba. So, kung gusto mo ipagitna, ayun, meron tayo nakita door offset. Ayan. Gitna natin. Okay. So, establish natin, na-establish natin yung dimension para maitago naman yung mga line dalawa po yung po pwede shift s sa keyboard mawawala yung mga line yung mga shape kung tawagin natin ayan F3 para makita yung shade mode ayan perspective o letter P para medyo maganda yung view okay customize natin yung door ano ang gusto natin e yung door kaya natin uh, double door nagkakaroon siya ng hati sa gitna. So, paano makita? F4, maka, natin. Ayun, may hati na sa gitna. Oh. Subukan natin baguhin muna yung kulay. Kaya, yeah, mga siguro. Ayun, may hati na sa gitna. Double door. Tapos, gusto yung naka-open. So, meron na yung open. Ayun siya. Oh. So, pwede yung i-animate yan. So, for the meantime, zero yung opening. Tapos, sa create frame, nakalagay door offset. i establish na natin kanina. 0.5 yung kapal tsaka yung width 0.5 lip parameter 0.35 yung top rail 4 meter na kalagay so tingnan natin yung component ng door ito yung door natin Ayan, malaki yung sukat, yung line. Ito yung taas, tinatawag natin top rail. Ito naman yung bottom rail. Kung gusto natin panelize, so ito yung tinatawag na top rail, Ayan, top rail. Ito yung may tinatawag na bottom rail. Ayan, yung top tsaka yung gilid, halos pares yung size. So, ito yung top rail natin. Sabi natin 0.1. Uh, point one. Ayan, bottom rail, nakalagay 12 meter. Sabi natin, point 15. Ayan, nagkaroon na ng itsura yung pintuan natin. Ayan siya. Makapal yung gitna, nakalagay dito, Uh, bottom rail, muntin 2. So, gawin natin nga uh, 0.01 or 0.02. Ayan. Makapal pa rin. Ano ba yung nakita natin? Panel po yung tawag natin dyan. So, yung panel natin nakalagay ay 0.25. So, ano bang gusto natin? Panel o glass o whatever. Puntamin time, glass muna. Gawin natin nga uh, 0.009. Ayan. Nag-adjust na po yung panel ang pintuan natin. Iyan na po yung design. Sir, gusto ko merong design pa. Mga panelized. Parang French type. So, balikan natin yung ating ito. Panel horizontal. Nakalagay 1. Gawin natin 2. Uh, Ayan. Karoon na ng hati sa gitna. Panel vertical. 3. Ayan. 4. Ayan. So, meron tayong French type na pintuan. Then, susunod po, lalakihan natin itong uh, middle uh, rail para sa lock set. So, gagamitan natin ng polyediting. For the meantime, yun lang po muna. Kaya, yeah, kung gusto mo lagyan ng mga moldings dito, dito sa kanyang muntin, may makita ka tayo dito ng ano, bevel. So, activate natin yung bevel. Zero muna natin lahat. So, zero. Zero, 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 zero. Puro zero lahat muna. Tsaka natin i-adjust isa-isa. 45 degree. Thickness number one. Ay, nakakaroon ng thickness yan. Thickness number two. Thickness number three. Ayan, mobra Width number two. Ayan, nakakaroon ng molding. So, kayo na po yung bahala yung mag-experiment sa part na yun. Yan po yung design. Nakakaroon ng molding. Width number uh, two. Ayan, nakakaroon ng mga thickness yung ating saya siya. May design na. So, kailangan nyo na ng lock set. Yung hinges, kahit hindi nyo na yung model. Kung di naman naka-spot o naka-focus yung view nyo doon. Kahit hindi nyo na yung model, nakatago na may hinges. Ayan, yan po yung initial natin. So, ang material nyan ay wala pa. So, later on lang po yun. Ayan, yan po yung initial ng door natin. Sunod, kung gusto mong same design dito sa kabila, pero ang material ay glass, so, ito na rin yung kukuplayahin natin. Shift drag para makapi. Ayan. Copy. Ayan. Sa mga material na yung magkakatalo. Shift drag sa kabilang side. Ayan. Siyempre, kailangan i-align mo po yung mga hamba nila. Ayan. Pero, naka yung door. Subukan natin itong baguhin yung kanyang panel. Sabi natin, isang panel lang siya. So, ayan, tinagal natin. Kabilang side, isang panel yung horizontal. Ayan. So, ganun po yung, ito, gawin na lang natin isa rin. Para para pareha sila. Ayan. Yan na po yung door natin. Ayan. So, i-stop po natin ngayon and next meeting po sa series number 2. So, i-continue -co natin yung AAC element papunta sa poly, poly editing. So, one at a time po natin ipapaliwanag ang um, features ng 3ds Max para mas maanawaan ninyo. So, ayan. So, next meeting po sa series number 2 ay i-continue co natin sa AAC element papunta na po yon sa poly editing. So, marami po po yung item yung poly editing na yan. Tsaka yung modifier. Halimbawa, right click natin to, isolate. Gusto natin i-adjust yung middle, uh, middle nito. So, front side natin. Ayan, kasi kailangan ng lock set sa gitna. So, gagawin ko po ay sa modifier this Kakabitan ko ng edit poly. Tapos, kukuli ko yung vertex nya. Makukuha ko na po yung vertex para i-adjust yung gitna. Ayun. Ayan. Ayan. Na-adjust ko na. Halimbawa, gusto natin maglagay ng lockset dito. Cylindrical ko kunyari. So, ano ba yung napag-aralan natin sa primitive? Meron tayong cylinder or spear. So, spear dito. Click. Ayan. Plus, dagdagan ng cylinder. Ito naman yung cylinder. Or yan na rin. Or sige, cylinder para dun sa kanyang escutcheon ba ang tawag doon? front side natin or left side, yung pinakamplate nya, niya, limbawa, check natin kung nasaan ba ito. Asa ah, yung window, ayun, kabilang side. So, hilahin natin doon. Ayan. Ito yung door natin. So, ilalagay natin yung plate. So, dito yung plate. Ayan. Lagi tanggalan ng segment, yung height segment. Ayan. Siyempre, kailangan liitan ng konti. So, 0.001 siguro. Although kung hindi naman pang door model yung ginagawa ninyo, kahit hindi nyo lang kailangan bitin ng todo-todo. Pero kung gusto niyo okay lang po yan. Ayan, kunyari ito yung plate ng pinaka ano nito. Katulad ng screw, kung hindi naman doorknob yung project ninyo, ang project nyo ay isang building, yung doorknob mo hindi na makita, I mean yung screw ng doorknob, So, yun po yun. So, ito yung uh, lock set natin na spear ang ginawa. So, nilagyan natin ng edit poly. So, yan po yung mga aabangan nyo sa susunod na series. Tsaka, hihilahin natin ito. Eh, meron na ka ng parang lock set. Meron ka ng parang handle. Ayan. Ayan. Tapos, yung gitna nito, syempre, yung para sa keyhole. Ayan. O, dugtungan natin. 1, pila pa 2. Ayan. Pakita natin, ayun na yung keyhole. Kahit hindi na natin butasan. Ayan, F3. Ayan po yung introduction natin sa edit tool. Ayan, so yan po muna and see you po sa series 2 natin para sa continuation po ng 3DS Max sa essential training. Marami pa po yan and abangan nyo po. Baka bukas or makalawa po yung Series 2, check po natin. Pero gusto ko pong i-pictures muna yung uh, update ng 3DS Max 2022 version. Marami po, marami kasing nadagdag. Kung hindi man, ay back po tayo sa Series 2 ng ating 3DS Max. Thank you po and magandang gabi.